Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto 3 sa New FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hunyo 30, 2026. Huling adlaw sa ikanom sining bulan sa tuig 2026. Sa aton sining mga kabomo ini mo alaga nimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalagwan kag mga nagapaw nga mga balita. Police Regional Office 6 nagapanigayon sang surprise inspection sa mga police stations sa rehiyon. Pag-audit kag pag-account sa mga firearms ang police nagapadayon. May bus operation sa distrito iya sang Molo. Ina-question sang pamilya sang subject. Kuno ginaaligar ginplantidan. Apang kapulisan nagpanindugan nga lehitimong ila sining operasyon. Kag ining mga sahi sang istorya matuhoy sa planted ang pagpangguba lamang. Department of Education Regional Office 6 ginakabig nga hard to fill item ang guidance counselor sa posisyon sa rehiyon na 6. Sa pihak kabahin sa madalkuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Mga nagprotesta dito iya sa may EDSA ining mga katapo sang Iglesia ni Cristo kag subong man kapulisan nagpisikalanay. Mayara sang tinudlanay kag subong man agusabanay, hindi man sila agusabanay nga nagkagtanay gina. Kundi may yara sang kinagual nga nagluntad. Ini kasunod man sa sining pagpamatok sang grupo sa sining lihok karon sang aton sining gobyerno may kang tanan sa pagpasaka sang kaso batok sa kay Senator Rodante Marcoleta. Inklaro man siniyang ining pagpatuman sa layi kung ano man ang mga layi nga ginapatuman sa aton sining gobyerno wala diri nagasupak ang makatapos ang Iglesia ni Cristo. Pero ang ila sining pamaagi nga daw kasubong iyang ginahungod ang kutob sa kritiko sa gobyerno ginapigos. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon ri sa aton sining pagpangalaga. Latest kita karon sa sining nagapadayon nga World Cup 2026 sa round of 32 na kita sa aton sining karon nga mga kasimanwa. Una diri nga nakaskor sang 1-1 sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Iningin panigayon sini nga hampang sa bahin karon sang Germany kag Paraguay sa aton sini nga mga kauturan. Pero ang natabo sini sa aton nga mga tagpalamati ining penalty kadto karon sa bahin sang penalty kick sa aton sini nga mga kasimanwa. Nakahimo diri sang 4 points nakahimo diri sang 4 points mga biyan ang Paraguay kontra sa Germany nga mayara lamang sang 3 points sa ila sini nga penalty shootout. Ang goalkeeper nga si Orlando Hill ang nakahimo sang duha ka mga crucial saves kag ang defender nga si Jose Canale ang nagselyo sang historic win pinagi sa pag-score sang decisive sudden death penalty. Sa aton sini karon nga mga kasimanwa kay ang game ang hampang
nag-end matapos ang 120 minutes sining intense intense regular and extra time play, no? Ti pagkatapos ang score sang draw, nagkadto iya sa sining penalty shootout. Sa tun sining mga kasimanwa sa bahin naman karon sang Netherlands versus Morocco, no? Sa tun sining mga kasimanwa 1-1 man ang ila sining score. Sa tun sining mga kauturan kag magpadayon ini sa bahin karon sang penalty shootout man. Sa tun sining mga kabumbo, Netherlands kag Morocco currently tied sila 1 point mga biyan sa sining makahalawat-hawat man nga round of 32 knockout match dito ya sa Monterrey Stadium sa Mexico. Kunang kilala ko pa Pungsod Mexico. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Di bantayan aton kung anong latest result sinadri sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Oras naton 44 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11. Check naman aton this time ang pinakaling alakat sang panahon. Nag-standby karon sa aton sining linya si Miss Leonor Silvestre, weather observer from Pag-asa Iloilo. Miss Leonor, maayong udto sa inyo dira sa Pag-asa Iloilo. Hi, hello, maayong udto. Dali ang ating latest for the update para sa karon ni adlaw sa Tuesday, June 30, 2026. So as of 8 a.m. pa ganang aga, monitor natin nga LPA nangyara sa sulod ng ating Philippine Area of Responsibility. Ay gina-estimate natin basta ma-available nga data. Nangyara siya sa may coastal waters of Claveria, Masbate. Ang hindi nga LPA ay may high chance na isa ka tropical depression na kung bagyo within the next 24 hours. Samtang southwest monsoon ang nag-a-affect sa May, Palawan. Diri naman sa Western Visayas ay mag-experience kita sa magandang mga kalangatan na may mga lapta-lapta mga pag-ulan pangalat sa panag-o tugas ng LPA. Mahina, or should I say makasarangan, tugtog makusot naman ang hangin natin na maghahalin sa direction southwest na magadala sa makasarangan, tugtog makusot, mabalot na kadagatan. Forecast temperature natin generally is 25 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw na good luck hindi ng alas 5:31 ng aga pag makasunod ini alas 6:13 kang sa hapon. Pag muli nga sa latest weather update, alam ni Iloilo Doppler Radio Station, ako si Leonor Silvestre, Madam Olivia. Salamat. Alright, thank you so much Miss Leonor sa liwat na mayong udto dira sa inyo. Welcome. Deriwavit si Miss Leonor Silvestre, ang weather observer from Pag-asa Iloilo. 46 minutos na ang nakalikad karon sa takna sining alas 11 driman sa pagpangalagad sang programa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sining mga kauturan, no ginsaradhan karon sang Metro Manila Development Authority ang mga major routes along EDSA kay bangod man sa sining linibo ka mga katapo sang Iglesia ni Cristo ang nagpatigayon sang unannounced rally in support sa kay Senator Rodante Marcoleta nga nagapangatubang sang plunder case sa aton sining mga kauturan. Las 7 kagina sang aga sarado ang EDSA Ortigas Service Road northbound, EDSA Ortigas Flyover northbound, EDSA Ortigas Flyover southbound, kag White Plains Avenue sa eastbound kag westbound. Ang MMDA ang nag-report sa slow-moving or moderate to slow-moving traffic sa may EDSA southbound pakadto sa Scout Borromeo Ortigas kag subong man EDSA northbound from Guadalupe to White Plains. Magluwas sa sining People Power Monument para ining INC Link rallies nag-gather pagid sa may liwasang Bonifacio. Hambal sa mga otoridad, why sila mapabalo sa siningin patigayon sininila nga pag-marcha or pag-protesta. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan, nagpanawagan diri nag-apilar
ang aton sinimotoridad nga kuntani respetuhon ang kinamatarong sang tagsa-tagsa. Kiti subong adlaw sa aton sini nga mga kuturan, Martes pa lang kita may trabaho, may opisina pa mo. So nagtugas ang huol. Ining nga nasambitan karon nga pagprotesta sa magkatapo sang Iglesia ni Cristo. Ini ang nag-ugat sa pahayag ni Ombudsman Boying Rimulya nga luto-luto naging katama kuno. Ining mga pruweba agud nga ma-file ang complaint nga plunder sa Sandigan Bayan batok sa kay Senator Rodante Marcoleta. Kumadumduman pa ining plunder case, ginugatan sini among wala madeklarar nga donation sa kandidatura ni Senator Rodante Marcoleta. Kumadumduman pa nga ining nasambitan nga issue karon batok sa senador ang ginbasura na sang Comelec and Bank, pero nabuhi ini sa aton sini nga mga kasimanwa sang damlag lamang bangod man nga ti isa si Senator Rodante Marcoleta sa mga kritiko or sa piyak si abing partido sa laysay, para nga ti klaros tanan, yara siya karon iya sa piyak nga partido nga nagasuporta sa kay Vice President Sara Duterte or sa mga Duterte. Kag ever since si Senator Rodante Marcoleta muning masabi nga nagabinghal dira iya karon sa aton sinmakuturan sa mga senador nga yara naman sa piyak sini nga partido. Hindi lamang kay senador ang ginabinghal sini ni Senator Rodante Marcoleta, pati mga katapo sa nga media nga nagatrabaho lamang. Iya man sini nga ginapang binghal. Nga kon kaysa tiduay naman iya sa lugar. Tinaglapot sa punto sa aton sini nga mga kabumbo nga mayara na sang kinagual nga nagaluntad sa area kung saan nagaprotesta ining mga katapo sa Iglesia ni Cristo. Sa aton sini nga mga kasimanwa kay ang aton sini mga kapulisan hindi man niya basta-basta nga panugutan na gid lamang, ining nasambitan sini karon nga unannounced nga pagmarcha or pagprotesta sa aton sini madalanon, of which nakatuga na gani banwa iya sang huol para iya sa kadaman, para sa mga estudyante, para sa mga nagatrabaho, para sa mga negosyante. Napornada gid sini bangod man sa aton sini makuturan ining EDSA, sa aton sini nga mga kabumbo, isa sa pinakadako sini iyang mayor nga dalan didto iya sa may Metro Manila, sa aton sini karon nga mga taga Palamati, ining EDSA Avenue, nga sa aton sini mga kasimanwa diri ni ginahimo or ginapatigayon ang mga hublag protesta kag panawagan sa aton sini karon nga mga kabumbo ti hamakon Muslimanwa. Lilibo ang mga nagprotesta dito sa siring Epifanio de los Santos Avenue, 23.8 kilometer circumferential highway, sa aton sini mga kasimanwa ti puno ini sang makatapo karon sang INC sa aton sining mga kuturan nga hublag or nagprotesta dito bangod sa ila sini iyang hindi sila magpasugot nga mayara sang kaso or complaints nga i-file batok sa kay Senator Rodante Marcoleta nga isa man sa ila sini iya nga mga kaupod sa Iglesia ni Cristo. Ti ang punto sinadri banwa hambal sang mga katapos sa iglesia, way kami nagasupak sa layi nga ginapatuman sa nga gobyerno, pero ang gina-question lang niya namon nga daw kasubong iya ang mga tawo nga nagapakigbato labang para sa kamaturan, amo paya karon ang mga ginakasuhan kag tuyo sining pahipuson. Sa aton sining mga kabumbo, ti lantawon tani karon kung mayara bala sa mga nagkalapilasan to kay kung makita sini naton banwa
ang sitwasyon dito. Ti may mayara sa nga pag tinikludanay, no? Mayara sa nga pag pisikalanay, no? Halin iya sa mga pulis sa aton sini nga mga kabombo kag sumungman sa mga katapo sa nga Iglesia ni Cristo. Leon Kudabla Engineer, ang sitwasyon kagina sa nga maglapuyot na bangod man nga ti gusto sa nga magkatapo sa Iglesia ni Cristo nga magpenetrate but ginpunggan sila sa aton sa mga kapulisan. That is why nga may ara sa nga nagaluntad karon nga pag disuganay or pisikalanay sa tunga sa aton sini motoridad sa kagsumungman sa bahin karon sa nga magkatapo sa nga Iglesia ni Cristo, no? Sa aton man sini karon nga mga kabumbo ti ining kaso nga plunder natalana na ining i-file batok iya sa kay Senator Rodante Marcoleta, no? Kag kaupod nga filean sang kaso amo na diri si former congressman Mike Defensor. Ti kumadumduman nyo pa ang unagid nga nag-introduce sang Anay Marin, no? Wa isang liwan kunti si Senator Rodante Marcoleta sa persona ni Sergeant Gutesa, no? Dito kag una niya sining ginbuyagyag nga kabahin sila sang security aid ni former ako Bicol Representative sino nga nina ang nalipat ko sa ngalan niya kay wife sa Bicpuli nimo, no? Siko, no? Saldico. Saldico lang gali. Saldico. Igin plastar to ni Sergeant Gutesa pagkatapos sa Tubanwa, diri na kag nagwa ang pangalan ni former Congressman Mike Defensor kag naghambal nga may iban pagid nga mga former una-una Marines, no? Former Marines ang luyag kuno nga magtindog kag magpamatod nga mayara sa nga delivery nga natabo. Diri na nagwa ang 18 Marines una-una. Tapos it turned out ang iban sini mga awol kag hindi man sila galitan ng tanan miyembro sang Philippine Marines or anay miyembro sang Philippine Marines, no? Pipila man lang gali sa ila hasta nga gintawag sila iyang former 18 soldiers na downgrade pagid ini sa bodyguard hasta iya sa nangin kargador hasta sa nangin 18 marites. Kag kung ano-ano na lang gintawag sini sa ila. Sa aton sini nga mga kabombo, all fingers pointing, no, sa kay former House Speaker Martin Romualdez and former ako Bicol Representative Zaldico. Nga amo iya ang utok-utok sining pagpalapaw sang minalita-malita nga kwarta sang gobyerno nga konektado sa flood control anomaly. Tiyanong natabo, Marcolita, may ginatawag sining non-bailable karon nga kaso nga i-file batok sa iya. Kaupod si former Congressman Mike Defensor nga ginkasuhan sang human trafficking, lakip sining iya asawa kag iya nga bata. Gulpiada na tulwa mga kaso. Ti pinagi karon iya sang Iglesia ni Cristo, ininggin patigayon sining gulpiada nga ublag protesta kag naglabot kani sa punto araw sa aton sini makasimano ay may pag dinisuganay na, may pisikalanay na nga natabo sa aton sini makasimanwa kay ti ining protesta sang INC unannounced, no? Why manigin pangayuan sang permit kay ang proseso sini why man niya sang ginapamatukan, ginaprohibit ang pagpatigayon sa ublag protesta kay ti kinamatarong inasang tagsa-tagsa pero nagakadapat nga magkuha na isang permiso panugot, no, sa lokal nga panggobyerno sa kundiin magapatigayon sang sining pagprotesta. Ti golpiada lang yan nagdamo tong tawo sa Epifanio de los Santos Avenue sa aton sini karon nga mga kasimanwa
sining adlaw tinagtugas ang pagpugok sa dalagan sang trapiko hasta nga naglabot sa punto nga may ara na sang pinugusay nga natabo. Dugangan ta mga impormasyon tuhoy sila diri later on sa maray nga pagpalayag sa mumuaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Information. Fast Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ika-30 sa buwan ng Hunyo taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, ang Iglesia ni Cristo nagsagawa ng biglaang rally sa EDSA bilang pagpapakita ng suporta kay Senator Rodante Marcoleta, kasabay ang napipintong pagsasampa ng plunder case sa senador. Ang Philippine National Police naman naka-full alert na rin kasunod ng emergency rally sa may EDSA. Ang National Capital Region Police Office naman kinumpirmang meron na pong mga individual na inaresto kasabay ng rally. Si Senator Marcoleta naman binatikos ang nakataktang pagsasampa ng Ombudsman ng plunder case laban sa kanya, habang si Ombudsman Remulla itinanggi na isa itong uri ng pamumulitika. Ang Malacanang naman kinansela ang ilang nakalinyang public engagement ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa labas ng palasyo kasabay ng mga serye ng biglaang pagtitipon. Sa ating FIFA update, abangan humamaya 4-time world champion na Germany tanggal na sa FIFA World Cup 2026. Balita naman mula sa probinsya, ang outbreak ng chikungunya na itala sa Basay, Samar. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa Italia ng ating mga balita. Kinumpirmahan ng Iglesia ni Cristo spokesperson na si Brother Edwil Zabala na ang isinagawang rally sa EDSA ngayong umaga ay bilang pagpapakita ng suporta kay Senator Rodante Marcoleta. Naganap ito matapos i-anunsyo ni Ombudsman Boying Remulla na kakasuhan si Marcoleta ng plunder, isang non-bailable na kaso. Ayon kay Zabala, hindi tutol ang Iglesia ni Cristo sa pagpapatupad ng batas, ngunit tutol sila sa pagbaluktot nito, lalo na kung layunin ay pagtakpan ng katiwalian. Binigyang din niya na si Senator Marcoleta ang nanguna sa investigasyon sa isa sa pinakamalaking pandarambong sa kasaysayan ng Pilipinas. Kahapon nga inanunsyo ni Ombudsman Remulla na ngayong linggo ay ihahain na sa Sandigan Bayan ang non-bailable case laban kay Marcoleta kaugnay ng campaign donations na nagkakalaga ng mahigit sa 75 million pesos. Maliban sa kanila, ilang grupo rin umano ang nakibahagi sa biglaang rally. Kaugnay po niyan, kinumpirma ng National Capital Region Police Office na 2 individual na ang inaresto matapos ang kaguluhan sa pagitan ng mga nagpoprotesta at ng kapulisan sa isang rally sa EDSA itong Martes ng umaga. Sumiklab ang tensyon matapos ng ilegal na iparke ang ilang bus na nagdulot ng matinding trapiko sa EDSA White Plains. Ayon kay Director Major General Anthony Aberin, natanggal na ang mga nakaharang na bus at agad na hinuli ang mga nasa likod nito. Kinumpirma rin ni General Aberin na kabilang sa mga inaresto ang isang nanapak at ang driver na nanakit sa kapulisan. Samantala, isang pulis ang isinugod sa pagamutan matapos na mahagip ng isa sa mga bus. Bunsod ng insidente sa lugar, nagdeploy na ang National Capital Region Police Office ng halos 5,000 tauhan at humingi na rin ng reinforcement upang mapanatili ang seguridad at kaayusan doon.
Kasalukuyan din na ipag-ugnayan ng pulisya sa mga pinuno ng kilos protesta upang matiyak ang kaayusan at maiwasan ang muling pagharang sa mga lansangan. Nagdulot naman ng mabigat na daloy ng trapiko at abala sa mga motorista ang pagharang ng hindi pa natutukoy ng mga grupo sa may EDSA People Power Monument para magprotesta nitong umaga ng Martes. Bandang 2:00 pa na madaling araw, nagsimulang magtipon ang mga grupo sa lugar. Iniulat naman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na kaninang dakong 4:00 ng umaga, tinatayang nasa 500 rallyista at 30 sasakyan ang nagmarcha patungo sa may EDSA White Plains. Pasado 5:00 ng umaga, nang i-anunsyo naman ng MMDA ang pansamantalang pagsasara sa trapiko ng White Plains sa may eastbound at westbound. Bunsod ng inaasahang mabagal na daloy ng trapiko sa lugar, inabisuhan ng MMDA ang mga motorista na dumaan muna sa alternatibong mga ruta kung maaari. Hindi naman malinaw sa ngayon ang layunin ng protesta ng mga nasabing grupo, subalit ilan nga sa mga kalahok ay nakasuot ng puting t-shirts na may nakalagay na salitang transparency at accountability. Bagya namang binuksan ng single lane sa may EDSA White Plains northbound kaninang 6:00 po yan ng umaga. Agad naman inilatag ng pulisya ang security measures sa lugar para mapanatili ang kaayusan. Samantala, isa rin pong grupo ang nagtipon-tipon sa may liwasang Bonifacio umaga nitong Martes, subalit hindi pa malinaw kung konektado rin ito sa isinagawang protesta sa may EDSA People Power Monument. Sa kaugnay pa pong balita, naka-full alert na rin ang Philippine National Police kasunod ng napaulat na umano'y emergency rally ng religious organization sa EDSA nitong umaga ng Martes. Sa isang pahayag, sinabi ng pambansang pulisya na masusing minomonitor ng Philippine National Police Chief na si General Jose Melencio Nartates Jr. ang sitwasyon mula sa PNP Command Center. Nananatili namang nasa ground ang mga police unit at patuloy na nakikipag-ugnayan sa concerned units para matiyak ang kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng publiko. Patuloy ding nakatutok ang pambansang pulisya sa police operations para masiguro ang kaligtasan ng publiko, mapanatili ang kaayusan, gayon din ang daloy ng trapiko at mapanatiling matiwasay ang sitwasyon kasabay ng paggalang na rin sa mga karapatan ng mga nagpuprotesta sa lugar. Base sa naging crowd estimate sa People Power Monument sa EDSA White Plains nitong umaga po ng Martes, pumapalo na sa 7,000 ang nagtitipon-tipon sa lugar, habang nitong 9:00 po ng umaga ay tumaas pa po yan yung bilang na yan. Ayon kay National Capital Region Police Office Regional Director Major General Anthony Aberin, wala pang ipinapakitang permit ang grupo na nag-uutirisa sa kanila na isagawa ang naturang pagtitipon na nakaapekto sa mga motorista sa kalagitnaan ng morning rush hour. Nauna naman nang kinumpirma ng Iglesia ni Cristo sa isang statement na kanilang tinututulan ang nalalapit na pagsasampa ng plunder case laban kay Senador Rodante Marcoleta. Iginit din ng INC na hindi sila titigil na ipanawagan ang katarungan kahit pa maipakulong na ang senador. Sa kaugnay pong development mga kaumbo, si Senator Marcoleta ay giniit ng pagsasampa ng kaso laban ho sa kanya ay hakbang para siya'y hindi humakalahok dun sa nalalapit na pagsisimula ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. May live report dyan si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, Bombo Ever. Iginiit ni Senator Rodante Marcoleta na planado umano ang kinakaharap niyang kaso at posibleng pag-aresto upang hindi siya makalahok sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte na nakatakdang magsimula sa susunod na linggo. Sa isang pahayag, sinabi ni Marcoleta na nakikita umano niya ang isang pattern kung saan mas inuuna aniyang usigin silang mga umano'y nagsisiwalat ng katotohanan sa mga anomalya sa flood control projects ng gobyerno kaysa sa mga umano'y pangunahing responsable sa paggawa ng katiwalian. Inilarawan ng senador na tila 2 ibon sa isang putok aniyang ginawa sa kanya kung sakaling makasuhan at maaresto dahil hindi na umano niya matutuloy ang pagsisiwalat sa katotohanan sa flood control scam at hindi na rin siya makakasali sa impeachment trial. Narito pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Rodante Marcoleta. Kapag ako'y kanilang inaresto, hindi na po matutuloy yan. Akala po nila'y maililibing ito sa limot. Ang isa pa pong inaasahan nila ay hindi na po ako makakasali doon sa impeachment proceedings na nakatakda pong magsimula sa susunod na linggo. Sa mga tweet, 2 ibon sa isang putok, mga kababayan. So talagang maliwanag na planado po ito, mga kababayan.
Kasunod nito, Bombo Genesis, Bombo Ever, binanggit din ni Marcoleta ang nakabingbing reklamo umano laban kay dating House Speaker Martin Romualdez mula pa noong Abril 2026, ngunit hanggang ngayon ay wala pa umanong aksyon dito. Binatikos din niya ang pagsasailalim sa isang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH bilang state witness sa halip na aniyay usigin. Inakusahan din ng senador ang Office of the Ombudsman na umunoy nasa likod ng mga pagsasampa ng kaso laban sa kanya. Habang question din niya na tila alam na umano na Senator Panfilo Ping Lacson ang mga mangyayari dahil sa pahayag nitong 9 na senador pa ang makakasuhan matapos maaresto noon si Senator Jinggoy Estrada. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Dante Marcoleta. Meron na pong isang demanda kay Martin Romualdez na nakabinbin pa April 2026. Yung isa na inakusahan na dating kalihim ng DPWH ay kanilang kinasangkapan upang siya din ay maging state witness. At siya yata ang gumawa ng paraan para ma-discharge siya sa kanyang naunang asunto. So makikita po ninyo, wala na po tayong kakampi. Ang kasalanan ko lamang po yung paglingkuran kayo, kung kasalanan pong matatawag yan. Samantala, Bombo Genesis, tinuligsa at tinawag naman ni Lacson na gaslighting umano ang mga naging aligasyon ni Marcoleta at pagtatangkang iugnay ang kanyang mga naging pahayag sa kaso na kinakaharap ng kapwa senador. Ipinaliwanag niya na ang kanyang naunang pagbanggit na maaaring may 9 na senador na makulong ay isang hypothetical scenario lamang na may kaugnayan sa usaping konstitusyonal kung paano bibilangin ang kinakailangang 2/3 na boto ng Senado sa impeachment trial kung may mga senator judges na hindi makakalahok. Kaugnay nito, Bombo Genesis, iginiit naman ni Marcoleta na handa siyang harapin ang anumang kasong isasampalaban sa kanya at sinabi niyang hindi siya titigil sa paglilingkod sa publiko. Si Marcoleta, Bombo Genesis, ay nakatakdang sampahan ng kasong plunder ng Office of the Ombudsman dahil sa umunoy pagtanggap nito ng 75 milyong pesong halaga ng regalo o donasyon mula sa 3 individual noong Enero 2025 nang siya ay nagsisilbi bilang kongresista pa lamang. Bombo Jello? Yes, Bombo Genesis. Diyan sa may Senado, may rally ba ngayong umaga? Sa ngayon, Bombo Genesis, ay wala tayong namataan ng pagpasok natin dito ngayon at sa kasalukuyan ay wala namang mga namamataan dito mga nagrarally, Bombo Genesis. Tanging ang naganap lamang na biglaang rally nga ay dito sa may EDSA, Bombo Genesis. Oo. Kasi ang sabi ng Iglesia ni Cristo, yung rally nila ay para kay Senator Rodante Marcoleta. Wala bang nababanggit ang mga security officers dyan kung mayroong nagbabalak or may natanggap silang impormasyon na nagbabalak na magsagawa ng rally dyan mismo sa may Senate bilang pagpapakita ng suporta kay Marcoleta? Kasi kay General Bato noon, kay Senator Bato, ang rally isinagawa dyan sa may Senate, sa harapan ng Senate bilang pagpapakita ng suporta sa kanya. Tama ka dyan, Bombo Genesis, at kasalukuyan nga ay kinukumpirma pa natin iyan dito sa Office of the Sergeant at Arms. Pero sa ngayon, Bombo Genesis, ay maluwag naman ang seguridad dito sa Senado. Wala namang abiso sa amin na magkakaroon ng rally dito sa labas ng gusali. At kanina nga ay dagdag ko na rin, Bombo Genesis, sinubukan natin kuhanan ng payag itong si Senate President Sherwin Gatchalian dito nga sa pagtatangkang nakatakdang pagsasampa ng kaso dito kay Senator Dante Marcoleta, at sabi niya ay hindi muna siya magbibigay ng komento sapagkat wala pa naman ang kaso, Bombo Genesis. So pumasok si SP, si Senate President, pero si Senator Marcoleta, although I understand na naka-sinadya sila, pero ngayon wala siya, hindi siya pumasok. Wala sa ngayon dito si Senator Dante Marcoleta sa Senado, Bombo Genesis. At ito namang si Senate President Sherwin Gatchalian ay nagsagawa ng walkthrough dito sa ginagawang paghahanda ng Senado bilang impeachment court sa nalalapit na trial ni Vice President Sara Duterte. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Jello. Nag-uulat mula dito sa Senado, ako si Bombo Anghiloganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula may mataas na kapulungan, hanguin natin mamaya ang live report mula po dyan sa may EDSA, mga hombo sa may Quezon City. May live report din po dyan mamaya ang Star from Manila. Pero bago ho yan, paki-update po muna tayo dyan sa may Office of the Ombudsman. Bababer. Si Ombudsman Jesus Crispin Rimulya mariing itinanggi na layuning mabawasan ang mga miyembro ng Senate minority sa mga kasong ihahain sa korte. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Grant Hilario.
Maring itinanggi ni Ombudsman Jesus Kitzbenboing Rimulya na mayroon ibang layunin o motibo ang kanilang mga isinasampang kaso laban sa mga senador. Kanyang binigyan din na walang kinalaman at hindi umano nais ng tanod bayan na sa kanilang paghahain ng kaso ay unti-unting mabawasan ang mga mamabatas na miyembro sa minorya ng Senado. Gitnyaya sa ikinasang motu proprio investigation ng Office of the Ombudsman, lumalabas na mayroong pananagutan partikular si Senador Rodante Marcoleta sa makaraan nitong pahayag sa panayam. Kung kaya't kasabay sa sinabi ni Ombudsman Boying Rimulya, kanyang kinumpirma ang pag-aay ng kasong plunder laban sa senador. Hindi. Wala yan. I didn't even ask this to happen. All the evidence came from, where. Diba? Hindi naman namin hiningi ito mangyari. Pero nangyari ito, dahil motu proprio, apparently the crime was committed in open knowledge of everybody. All of you are witness to the actuations of the guy, of what he has said in public. That of course, given the sworn statements that he has executed, will actually make a case for his being charged of plunder. Bagamat hindi na idinetalye pa ang patungkol sa kaso, may kinalaman ito sa munoy natanggap na 75 milyong piso halaga ng campaign donations ng mamabatas noong siya'y tumakbo bilang senador sa makaraang eleksyon. Kung kaya't ayon kay Ombudsman Rimulya, posibleng mapatawan ng suspensyon si Senador Marcoleta katulad ng kay Senador Jingo Estrada na harap sa kasong plunder sa Sandigan Bayan. Subalit anyaya, nasa Sandigan Bayan na ang diskresyon, kaya't kung ito ang maging desisyon ng korte, maaaring hindi na makapag-participate o makalahok ang mamabatas sa mga gawain ng Senado. Kasi plunder, sir? Yes. It will depend on the court, of course. Okay. In accordance with the plunder law, they cannot anymore. Exactly. Baka hindi. Ayan yung conflict of interest lang. Yung kaya more of plunder due to, alam nyo na yun. Si Senator Marcoleta, definitely, for resolution na. We're about to file it already. Samantala, marin pang pinabularan ni Ombudsman Rimulya na mayroong kasunduan sa ilang senador na lumipat sa kasalukuyang mayorya mula sa minorya ng Senado. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 16 na minuto mga kabombo makalipas sa alas 12 ng katanghalian. Balik po tayo sa usapin ng rally na nagaganap dyan sa may Quezon City, sa may kahabaan ng EDSA. May live report dyan ng Star FM Manila sa pamamagitan ni DJ Kimi. Kamusta dyan, DJ Kimi? Magandang hapon, Bombo Genesis. Nagpapatuloy nga ang pagdating ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo dito sa EDSA White Plains at kasalukuyan nagsasagawa ng kilos protesta ngayong araw ng Martes, June 30. At sa ngayon, nasasakyahan natin ang programang inorganisa ng mga ralista kung saan kaninang alas 10 ay may mga nagtanghal na rin. Wala pa kaninang alas 3 ng madaling araw, makikasa ng mga ralista ang pagtitipon dito sa EDSA Cristo Tower Monument upang ipanawagan ang transparency, accountability, justice at peace. Nagbigay naman ng pahayag si spokesperson ng Iglesia ni Cristo na si Brother Edwin Zabala kaugnay sa kinakaharap na kasong plunder ni Marcoleta na nangais nilang iparinig sa mga kinahukuman na kahit pa nga ipakulong si Senator Marcoleta ay hindi sila titigil sa paghingi ng katarungan para sa bayan. Nakikita rin ng mga mangilan-ngilan na umaalis palabas ng EDSA White Plains habang may iba rin na pupunta pa lamang upang makiisa sa protesta. Bahagyang nagkaroon ng tensyon at nagkatulakan pa sa pagitan ng pulisya at miyembro ng Iglesia ni Cristo dito sa White Plains. At makikita rin natin ang mga bus na naging service ng mga miyembro ng agency. At ayon nga sa ilang mga dumalo, galing pa sila sa mga karatig na probinsya katulad na lamang ng Laguna. Pansamantala namang isinara ang eastbound at westbound na bahagi ng EDSA White Plains at pinayuhan naman ang mga motorista na humanap na muna ng maaaring daanang ruta. Sa paringan naman natin kanina kay PMAJ Jennifer Ganapan, Chief PIO ng QCTV, although may mga nasagap naman sila na impormasyon na magkakaroon nga ng rally, ngunit wala silang nasagap na exact date at oras. Kaya according
According sa mga otoridad, ay tinawag nga nila itong emergency rally na agad din naman nilang narespondihan. Maximum tolerance nga ay pinatutupad ngayon ng kapulisan kung saan nakapag-deploy sila ng 1,362 na QCPD personnel upang magpatupad ng safety and security dito sa nagpapatuloy na kilos protesta, Bombo Genesis. Yung northbound lane ng EDSA ngayon, DJ Kimi, open na ito, bukas na sa traffic? As of now, Bombo Genesis, ayon sa ating nakalap na report, ay hindi pa rin ito bukas, and sinasabi rin ng mga otoridad na humanap na muna pansamantalaan ng ruta ito mga daanan na ito dahil medyo nagiging mabagal pa rin ang daloy ng trapiko dahil nga sa pagdagsa pa rin ng mga sumali o ng mga dumalo dito sa kilos protesta ng mga miyembro ng INC Bombo Genesis. So far, yung southbound pa lamang, yung bukas sa ngayon? Yun pa lamang Bombo Genesis, dahil yung eastbound niya at yung westbound ng parte ng White Plains ay kasulukuyan na hindi pa rin naman madaanan dahil nga dito sa kilos protesta na isinagawa ngayong araw na ito ng Martes, Bombo Genesis. Bobo Ever. Alright, DJ King, klaruhin lang natin. Ito bang mga nakilahok dyan sa kilos protesta sa may EDSA, ito ba ay puro mga miyembro ng Iglesia ni Cristo o may ibang grupo na nakilahok din? Bombo Ever, ayon sa ating mga nakalap na report, ayon din sa ating mga napagtanungan kanina, yung mostly sa mga sumama dito sa kilos protesta ay miyembro ng INC. Pero meron din dumalo na hindi sila miyembro ng INC. Pero gayon pa man, Bombo Ever, karamihan sa kanila umabot na ng 9,000 ang nakilahok dito sa kilos protesta na ito, Bombo Ever. Alright. How about dun sa mga ginamit na pangharang doon sa mga kalsada, DJ Kimi, dun sa mga bus? Kamusta ito? Naalis na ba dyan yung lahat ng mga nakahambalang sa kalsada? Bombo Ever, according sa sa mga naging observation natin, ganun pa rin, nakaharang pa din for security purposes itong inilagay ng PNP para sa maximum tolerance na kanilang ipinatutupad at makikita pa rin natin dito na sa kahabaan din ng White Plains may iba't ibang bus na ginamit rin bilang service ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo upang pumunta dito o makilahok dito sa ikinasa nilang kilos protesta, Bombo Ever. Alright, so if ever DJ Kim, dahil meron tayong report kasi na itong isinagawa daw na kilos protesta dyan sa may EDSA ay hindi coordinated, wala ding permit. So ibig sabihin ba nito, since sinabi ng kapulisan na ipapatupad nila ang maximum tolerance, ay papayagan sila na magsagawa pa rin ng rally dyan until hanggang mamayang gabi or mamayang hapon? Yes, tama, Bombo Ever. According kanina kay PNP Chief PIO QCPD Jennifer Ganaban, wala silang natanggap talaga na permit na upang magsagawa ng kilos protesta ngayong araw na ito. Pero agad din naman nilang narespondihan at as of the moment, mukhang payapa naman, kalmado na ang mga nandito na miyembro ng INC. Gayon pa man, nakakalap natin na walang permit ang pagsasagawa ng kilos protesta, pero sinisiguro naman ang PNP na sapat ang kanilang puwersa upang maparatili pa rin ang safety and security dito, Bombo Ever. Okay, Bombo Jen. Okay. Maraming salamat, DJ Kim. Ingat ka dyan. Mula rito sa EDSA Tito Tower Monument, nagulat Star DJ Kimi ng 102.7 Star FM Manila. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Abangan din mamaya, mag-update din tayo dyan sa may Palasyo Malacanang mga kabombo. Mayroon tayong nakuhang report kanina na kinansela pansamantala yung dapat sana yung mga
pupuntahan, tutunguhin ni Pangulong Marcos ngayong araw sa labas ho ng palasyo habang minomonitor ni Pangulong Marcos yung kalagayan diyan sa may EDSA People Power Revolution. May EDSA kahabaan ng EDSA. May live report mamaya dyan si Bombo Annalise Soberano. Samantala sa iba pang mga development, ipinagutos ng Department of Interior and Local Government ang pagpapatupad ng maximum tolerance at kaukulang latag ng seguridad sa gitna ng sinasagawang rally ng Iglesia ni Cristo sa may EDSA. Natasan ng pambansang pulisya sa may pag-ugnayan sa mga kaukulang lokal na pamahalaan na tiyaking manatiling mapayapa, maayos ang aktibidad at ligtas para ho sa lahat. Nanawagan din ang Interior and Local Government sa lahat ng kalahok sa rally na pairalin ang kanilang mga karapatan ng responsable, alinsunod dyan sa rule of law at magipag-ugnayan sa mga otoridad sa kabuuan ng kanilang aktibidad. Pinagtibay din ng ahensya ang paggalang nito sa saligang batas o itong constitutional rights sa mga individual para sa mapayapang pagtitipon at pagpapahayag ng kanilang mga saloobin o mga pananaw. Samantala, naglabas din ng abiso ang Department of Transportation sa gitna pa rin po ng pagsikip ng daloy ng trapiko sa may EDSA. Bunsod pa rin po ang nagpapatuloy na rally ng Iglesia ni Cristo. Sa kabila nito ay nanatili namang tuloy-tuloy ang operasyon ng lahat ng EDSA busway stations. Bagamat nag-abiso rin ang ahensya sa inaasahang pagbagal ng daloy ng mga bus sa may Ortigas northbound matapos na iisang lane pa lamang ang nadaraanan ng mga sasakyan sa ngayon. Gayun din iniulat ng kagawaran na mabagal ang daloy ng mga bus mula po yan sa may Santulan hanggang sa may Ortigas southbound. Kaugnay nito ay pinag-utos na ni Transportation Secretary Giovanni Lopez ang pagpapaigting pa ng deployment ng mga tauhan ng Special Action at Intelligence Committee for Transportation sa lahat ng busway station para yan sa pag-asiste sa mga motorista, gayon din sa mga mananakay. Oras natin 20 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kinuwestiyon ng Iglesia ni Cristo ang inaasahang pagsasampa ng kasong plunder laban kay Senator Rodante Marcoleta kasunod ng naunang pag-anunsyo kahapon ng Office of the Ombudsman. Ayon sa tagapagsalita ng religious organization na si Edwil Zabala, ito ay hayagang pagbaluktot sa batas na ang layunin ay pagtakpan ang katiwalaan. Kinukwestiyon ng grupo ang pagsasampa ng kaso laban sa miyembro nilang si Senator Marcoleta gayong sa umano ang nagsulong sa pagsisiwalat ng katotohanan ukol sa flood control projects. Ayon kay Zabala, patuloy na nananawagan ang Iglesia ni Cristo para sa bukas na pamahala, pananagutan, katarungan at hustisya kasabay ng pagpapakita nito ng suporta kay Marcoleta. Kahit pa umano ipakulong ang senador ay hindi titigil ang religious organization sa paghingi ng katarungan para sa mga kababayan nating ninanakawan. Maalalang nagugat ang kaso ni Marcoleta sa natanggap niyang 75 million pesos na halaga ng campaign donations nung siya ay kumandidato sa pagkasenador sa nakalipas na halalan. Ang naturang donasyon ay inamin mismo ng senador na naging ugat ng mga reklamong inihain laban sa kanya sa Commission on Elections at dyan sa opisina ng Tanod Bayan. Samantala, kinumpirma naman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA General Manager Nicolas Torre III na walang valid permit ang isinasagawang rally sa may EDSA People Power Monument na nagsimula kanina pang madaling araw ngayong Martes. Una rito, libo-libong ang individual ang nagtipon-tipon sa may EDSA at White Plains Avenue bilang suporta umano kay Senador Rodante Marcoleta na nakatakdang sampahan ng kasong plunder. Kaugnay ng kanyang kaso, may kinalaman sa umano'y undeclared campaign donations noong 2025 midterm elections. Ayon kay Torre, walang koordinasyon at walang permit ang naturang rally. Base naman sa crowd estimate nitong alas 9 ng umaga, iniulat ng Quezon City Police District na umabot na nga sa 9,000 ang bilang ng mga rallyista sa lugar. Habang patuloy din ang isinasagawang pagtitipon, diyan naman sa may diwasang Bonifacio sa lungsod ng Maynila. Ayon sa Manila Police, nasa 400 na katao ang nagtipon-tipon naman sa lugar. Pumapala rin si Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III sa mga rallyista na ikukonsidera lamang at unahin ang kapakanan ng mas nakararami sa gitna yan ng kanilang isinasagawang rally sa EDSA. Ngayong araw nga ay nagsagawa ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ng rally sa naturang lansangan na dinaluhan ng libu-libo nilang mga miyembro. Ayon kay General Torre, dapat ay manaig ang common good at lalo na direktang naapektuhan ang trapiko sa malaking highway kasama ng operasyon ng mga negosyong apektado sa biglaang rally. Giit ng dating general, agad na nag-deploy ang Metropolitan Manila Development Authority ng karagdagang traffic enforcers kasamang mga pulis matapos ang pagbigat ng halos hindi na paggalaw ng trapiko sa kahabaan ng EDSA. Umabot pa niya hanggang sa Makati City ang buntot ng trapiko sa northbound lane ng EDSA
habang sa southbound naman ay umabot pa ng hanggang sa timog sa Quezon City. Muli ring umapela ang dating Philippine National Police Chief sa mga rallyista na maging mahinahon na sa paglalabas ng saloobin at sa gagawing anumang aksyon. Samantala, dako naman po tayo dyan sa Malacanang. Kinansela po ng palasyo ang ilan sa mga nakalinyang public engagement ng Pangulo sa labas po ng palasyo ngayong araw sa gitna nga po ng mga nangyayaring rally ngayon. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Annalise Soberano. Bombo Everly, Bombo Genesis, kinansela nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang mga event ngayong araw. Kasama sana sa mga aktibidad na dadaluhan ng Pangulo ang inaugurasyon kanina ng Marine Cleanup Vessel for the Enhancement of Marine Litter Management. Hindi na rin dumalo sa presidential luncheon na inorganisa ng Foreign Correspondent Association of the Philippines o FOCAP si Pangulong Marcos, habang tuloy naman ang aktibidad ng Pangulo na gaganapin dito sa loob ng palasyo, kabilang ang presentation ng credentials ng bagong US Ambassador to the Philippines na si Lee Litton. Ayon kay Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez, nakamonitor ang presidente sa lahat ng kaganapan na may kaugnayan nga sa rally dyan sa may bahagi ng EDSA. Patuloy na nakasubaybay si Pangulong Marcos sa nasabing sitwasyon. Ayon naman kay Palace Press Officer Undersecretary Kiay Castro, inaalala ng Pangulo ang kapakanan ng mga kababayang naantala sa biyahe at pagtatrabaho dahil sa nangyayaring rally dyan sa EDSA. Kaya kabilang anya sa minomonitor ay pinaalam ng Pangulo ang sitwasyon ng mga motorista at commuters na naipit sa traffic. Gayon din ang pagpapatupad ng pulisya sa kanilang mandato na magbigay proteksyon at seguridad sa mga inosente. Samantala, nananatiling mahigpit ang seguridad dito sa loob ng palasyo ng Malacanang. Sarado ang 2 gate at ang JP Laurel Gate at itong sa may bahagi ng Department of Budget and Management. Mahirap ang papasok dito sa loob ng Malacanang dahil inisa-isa talaga ang inspection ng Presidential Security Command ang lahat ng mga sasakyang pumapasok dito. Inaabangan din natin ang pagharap sa media ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro mamaya dito sa Palasyo ng Malacanang para magbigay ng update at ano ang magiging direktiba ni Pangulong Marcos kaugnay nga sa nagpapatuloy na rally dyan sa may bahagi ng EDSA. Mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update! Sa ating pong weather report mga kamambo, kasalukuyan na pong nagpapaulan sa malaking bahagi ng bansa ang low pressure area na dati hong nabuo sa silangan ng Pilipinas. Kaninang umaga, dumaan ito sa Southern Luzon at nagdulot ng mga serye ng mga malalakas na pagulan sa maraming lugar sa ating bansa. Sa kasalukuyan ngayon, namataan ito sa karagatang sakop ng Romblon, dyan sa may probinsya ng Romblon at nagdadala ng mga pagulan sa maraming lugar. Natili pa rin ang mataas na tsansa na tuluyan itong maging ganap na bagyo sa loob ng 24 oras o habang ito'y kumikilos sa kanlurang karagatan ng Pilipinas palabas na po dyan sa may West Philippine Sea. Sa ngayon ay patuloy na pinapalakas ng naturang sama ng panahon, ng hanging habagat na nagdadala ng malawakan at tuloy-tuloy na mga pagulan. Inaasahang magpapatuloy naman hanggang sa weekend ang kasalukuyang lagay ng panahon. Sa iba pang balita, nakapagtala kanina ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ng magkahiwalay na aktibidad sa 2 bulkan sa bansa. Sa may Taal Volcano, nagkaroon ng mga minor phreatomagmatic eruptions sa main crater mula alas 7:13 yan ng umaga hanggang alas 7:17 yan ng umaga. Ang mga pagsabog ay lumikha ng plume na umabot sa 450 meters ang taas batay sa kuha ng main crater observation station gamit ang thermal cameras. Sa kabila nito, nananatiling nasa alert level 1 naman ang Taal Volcano. Samantala sa may Canlaon Volcano naman, isang mahina ngunit malinaw na crater glow ang namataan sa tuktok mula pasado alas 3 yan ng umaga hanggang alas 4:30 ng umaga. Ayon kay PHIVOLCS resident volcanologist Marie Adelina Quintia, ang glow ay indikasyon na maaring may magma na umakyat sa mababaw na bahagi ng bulkan. Ipinaliwanag niya na posibleng precursor ito ng isang magmatic o explosive eruption, ngunit masyado pa anyang maaga para ito'y makumpirma.
Dagdag pa ni Quintia na patuloy na minomonitor ng PHIVOLCS ang crater ng Canlaon kung magpapatuloy alalakas pa ang glow. Maaring itaas din ang kasalukuyang alerto nito sa Alert Level 2. Naitala rin noong buwan nga po ng Mayo kung saan nagkaroon ng katulad na glow doon sa bulkan na tumagal ng 2 hanggang sa 3 araw bago ito mawala. Sa lagay pa rin po ng ating panahon mga kabombo, nakakaranas na mabibigat na pagulan ng National Capital Region at ang mga katabi nitong rehiyon tulad po ng Central Luzon at ang Calabarzon. Nasa ilalim ng katamtaman hanggang sa malalakas na pagulan ang nararanasan sa malaking bahagi ng Metro Manila ngayong araw. Kaparehong antas ng ulan din ang nararanasan sa mga probinsya ng Quezon, ang probinsya ng Pampanga, Nueva Ecija, Bataan, Cavite, Rizal, Batangas, Bulacan at maging ang probinsya ng Laguna. Makikita ho ninyo sa mga screen po ninyo itong mga inuulan ng mga probinsya. Bahagi po nito ay sa National Capital Region, dyan sa may Central Luzon at dyan sa may Calabarzon Region. Inaasahan din ng light to moderate rain sa mga probinsya ng Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija at ang nalalabing bahagi ng Quezon Province ngayong araw na ito. Bahagi ang nakaka-apekto sa mga nabanggit na probinsya ang bagong low pressure na inaasahang tuluyang magiging bagyo sa susunod na 24 oras. Pinapalakas ng naturang sama ng panahon ang hanging habagat na nagdadala ng malawakang pagulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Inaasahang magpapatuloy sa loob ng ilang oras sa mga serye ng mga nabanggit na pagulan at maaaring maabot pa hanggang weekend ang ganitong lagay ng panahon. Babala naman ng Weather Bureau, posible itong magdulot ng malawakang pagbaha lalo na sa mga mabababang komunidad. Kuha pa po tayo ng karagdagang report, ang Department of Education tinutugunan na ang kakulangan sa security guards sa mahigit 48,000 paaralan sa bansa. Kaugnayan may report si Bombo Isa Cotonero. Naghahanda ang Department of Education na humingi ng karagdagang pondo sa Department of Budget and Management para makapag-hire ng mas maraming security guards sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa. Kasunod yan ang tumitinding pangamba sa seguridad ng mga estudyante. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, malaking kakulangan ang kinakaharap ng Department of Education pagdating sa school security dahil nasa 200 lamang ang plantilla positions para sa security guards, samantalang mahigit 48,000 na pampublikong paaralan ang kasalukuyang pinangangasiwaan ng ahensya. Ipinalawanag ng kalihim na bunga ito ng dating rationalization o nationalization ng mga posisyon sa gobyerno bago siya maupo bilang kalihim ng DepEd, kung saan natanggal ang maraming security guard positions. Dahil dito, aminado ang kalihim na hindi sapat ang kasalukuyang bilang ng mga gwardya lalo na't may mga pang-aralang nangangailangan ng higit sa isang security guard para matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral at mga guro. Nanawagan din si Angara sa mga magulang at local government units na tumulong sa pagtiyak ng ligtas sa transportasyon ng mga estudyante lalo na sa usapin ng mga menor de edad na nagmamaneo papasok sa paaralan. Kaugnayan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Education Secretary Sani Angara. Yung mga magulang o kayong local government tumulong sa transportasyon. Well, siguro kailangan natin ng pondo or ng position para sa security guard. Yun ang pinaka-importante. Kasi nung nakaraan, nung bago pa ako naupo, tinanggal na po yung, nagkaroon ng rationalization eh. So tinanggal yung mga pwesto ng mga security guards. Ang iniwan nila mga 200. Kung titingnan natin, 48,000 ang schools natin. So matindi. Yung ibang school, kailangan ng more than one security guard. So kulang na kulang yung mga plantilla items natin for security guards. So i-request natin sa Department of Budget. Mas naging maigting ang panawagan para sa dagdag seguridad matapos nga ang madugong insidente ng pamamaril sa San Jose National High School sa Tacloban City, kung saan 3 estudyante ang nasawi habang 20 iba pa ang nasugatan. Bilang tugon, nagsasagawa ngayon ang Department of Education na masusing safety audit sa mga paaralan upang suriin naman ang umiiral na security protocols at tukuyin ang mga kakulangan sa campus safety. Binigyan din ni Angara na dapat manatiling pangunahing prioridad ng ahensya ang kaligtasan ng mga estudyante. Anya, kahit mahusay ang kalidad ng edukasyon, may hirapan pa rin ang mga paaralan kung hindi ligtas ang pakiramdam ng mga magulang at mga mag-aaral. Kasabay nito, inilunsad din ng DepEd ang nationwide school safety campaign na nakatuon sa mas mahigpit na screening sa mga paaralan, comprehensive safety audits at psychosocial support para sa mga estudyante. Ilang local government units din
Parent Teacher Association at pribadong sektor na rin ang tumutulong sa pagpapalakas ng seguridad sa mga paaralan sa pamamagitan ng donasyon ng metal detectors at CCTV cameras. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Papasok na ho tayo sa krusyal na bahagi ng FIFA World Cup 2026. Mga kabombo, ikatlong linggo na ho ngayon, or papasok na ho tayo sa ikatlong linggo ng torneo. At papasok na rin ho tayo doon sa round of 16. Kasalukuyan pong ginagawa o ginaganap yung mga laban sa ilalim ng round of 32, kung saan ay 32 teams ang naglalaban-laban para humakapasok sa kalahati ho nito o 50% doon sa round of 16. Sa ngayon, may ilang mga team na ang tuluyang nakapasok sa round of 16 o mapalad na pumasok sa round of 16 na at naghihintay na po ng kanilang makakalaban roon. Kabilang po dito ang ating susunod na FIFA update. Tumanas ng upset ang 4-time world champion na Germany matapos na itumba ito ng underdog team na Paraguay gamit ho ang nakahagulat na penalty shootout. Yan ho ay naganap na doon sa huling bahagi ng laban at ang naturang match ay ginanap sa may Boston Stadium. Una hong nakapagpasok ang South American team ng goal sa 42nd minute bago mag-halftime. Matapos pong ipilit nitong si Julio Enciso ang isang matinding header mula yan sa cross na ginawa nitong kanyang teammate si Matthias Galarza. Natapos ang halftime na hawak ng Paraguay ang kanilang bentahe laban sa Germany. Isa hong powerhouse team. Agad namang rumesbak ang Team Germany sa second half o pagpasok ng second half. Sa 54th minute ng naturang match, naitabla ho ng German forward na si Kai Havertz ang naturang score sa all-one gamit ang isang magandang header. Dahil sa parehong maigpit na depensa mga kabombo, nauwi sa 30-minute extra time ang naturang laro kung saan muntik ng manalo sana ang Germany. Gayunpaman, na disallow ang isa pong goal na ipinasok ng German striker na si Jonathan Nata dahil yan sa foul doon ho sa goalkeeper. Kinalaunan ni review ho ito at idineklara ng mga umpire o ng mga referee na hindi ho balido ang goal na ipinasok ng striker. Sa penalty shootout naman, tuluyan ng napalabas ang Germany sa World Cup matapos hong salyuhan ng Paraguay substitute na si Jose Canale ang makasaysayan nilang panalo. Ipinasok nitong si Canale ang winning penalty kick kontra sa legendary keeper ng Germany na si Manuel Neuer. Daano pang mabantay ang koponan sa susunod na elimination round. O yan po ay sa round of 62. Malapit na po ito doon sa quarterfinals. Isa rin sa mga krusyal na bahagi ng World Cup 2026. Dahil sa pagkatalong ito mga kabombo, nabigo na hong makapasok sa round of 16 ang Germany sa tatlong magkakasunod na World Cup tournaments. Ang Germany ay kinikilala bilang isa sa mga powerhouse team sa larangan ng football sa buong mundo. Haharapin naman po ng Team Paraguay ang mananalo sa tapatan ng Colombia at ng Sweden. Oras natin, meron na lamang tayong 17 minutes bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Sa ibang mga balita ho tayo dito sa ating lokalidad, ipinagpaliban ang arraignment o ito ho yung pagbasa ng sakdal kina Senator Jinggoy Estrada at dating Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuan sa kasong graft at kasong plunder sa Sandigan Bayan 5th Division. Nakatakda ho ng basahan ng sakdal ang dalawa ngayon pong araw ng Martes, Hunyo 30 o pagtatapos po ng Hunyo, subalit inilipat ito sa Hulyo 28 o halos isang buwan na ang pagkakalipat. Ito ay kasunod na rin ng inihaing motion ng State Prosecutors sa Anti-Graft Court Division para amyendahan ang case information para tanggalin si dating Secretary Bunuan
sa naturang kaso. Maalalang nitong Lunes nga kinumpirma ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na pumayag na si Bunuan na maging state witness. Ayon sa Ombudsman, mahalaga ang malawakan na kaalaman o maalawak na kaalaman ng dating kalihim upang mapatunayan ang maraming kaso kaugnayan ng nabunyag na flood control scandal. Ang arraignment o pagbasa ng sakdal ay marka ng formal na pagsisimula ng paglilitis, nagmamandato sa mga akusado na humarap sa korte bago hilingin ang pagpasok ng guilty o not guilty plea. Samantala, maaaring umanong mapilitang dumalo sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte ang dating Davao City Court Sheriff na si Abby Andres. Si Andres ang dating sheriff na umano'y biktima ng pananakit ni Vice President Sara noong taong 2011 dahil sa issue ng pag-demolish sa ilang mga kabahayan sa Davao. Ayon kay House Prosecution Legal Spokesperson Benjamin Tolosa Jr., maaaring pilitin ng impeachment court ang dating sheriff para tumistigo laban sa dating local chief executive ng Davao City. Kung maglalabas ng sabpina ang korte, anya upang dinggin ang testimonya ni Andres, kailangan siyang dumalo at magsalita ng nakapanumpa. Ayon kay Tolosa, isa si Andres sa mga nais iharap ng prosecution panel bilang testigo na relevant sa mga ligasyong ibinabato laban sa pangalawang Pangulo. Naninindigan din si Attorney Tolosa na hindi makatwiran ang ginawa ng Vice Presidente na pambubugbog kay Andres. Mahigit 15 taon na ang nakakalipas dahil ipinapatupad pa lamang ng dating sheriff ang isang court order. Ang ginawaan niya ng dating Davao City Mayor ay nagpapakita ng kanyang tunay na ugali at ang kakayahan daw niya na manakit kahit pa kapwa niya public official. Meron na lamang po tayong 14 na minuto mga kabombo bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Update na po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin ang mga balitang tinutukan ng Bombo Radio Tacloban dyan sa may Visayas area. Meron pong local outbreak ng chikungunya na naitala o nairehistro dyan sa may probinsya. Isang bayan po dyan sa may probinsya ng Samar. May exclusive report dyan ng Bombo Radio Tacloban. Ilang residente sa barangay Mabini, Pasay, Samar nangangamba sa kaso ng chikungunya. Umabot sa 80 kaso ng chikungunya ang tinamaan nito sa isang lugar sa barangay Mabini, Pasay, Samar. Kilala rin sa Pilipinas ang chikungunya na kung saan ayon sa pag-aaral, ito ay kalintulad sa sakit na dengue. Hindi ito na ipapasa sa pagkain, hangin o paghalik, kundi nakukuha ito sa kagat ng lamok na napapasa naman sa ibang tao. Kapag nakagat ng lamok ang isang tao na may chikungunya at nakakagat naman ito ng isang tao, doon magsisimula ang pagkalat nito. Ilan sa mga sintomas nito ang mataas na lagnat, pantal, pananakit ng kalamnan at matinding pagkapagod. Ang kay Leonido Lubia, Program Manager Control Program ng Department of Health Region 8, nagsimula daw ang naturang sakit noong nakarang linggo at mabilis itong kumalat sa barangay na ikinabahala naman ng mga residente. Mula 5 buwan hanggang 76 na taong gulang ang mga tinamaan nito. Ayon pa kay Lubia, agad naman daw sila gumawa ng search and rescue activity sa nasabing lugar. Dagdag pa dito na wala naman daw na iulat na nadala sa ospital dahil kusa naman daw na gumaling ang iba sa kanilang tahanan. Nananawagan naman ng DOH sa publiko maging sa barangay na agad magsumbong o mag-report sa DOH kung may pagkalatang sakit upang maagapang kagad umano. Yes, totoo po yung mayroon tayong ongoing outbreak sa ng chikungunya sa barangay Mabini in Pasay, Samar with 80 cases reported. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Bombo Entertainment News. Ang frontman ng The Script na aminadong may special band sa Pinoy fans at excited na sa kanilang 2027 concert return. Kaugnayan may chika pa ang Star FM Manila. Inamin ng lead vocalist ng The Script na si Danny O'Donoghue na mayroon silang natatanging koneksyon sa Filipino fans at excited na rin silang makabalik ng Pilipinas para sa Man in the Arena Tour concert return.
Nakilala nga ang Irish pop rock band dahil sa kanilang relatable at anthemic na mga kanta tulad ng The Man Who Can't Be Moved, Break Even at Hall of Fame. Sa panayam ng Star FM Manila sa singer, inamin nito na malaki ang naging bahagi ng Pinoy fans sa kanilang musika at tagumpay at very lucky din umano sa suportang kanilang natatanggap. You know, you guys love, I said it, repeated it again, but you guys love to drink, you love to show your feelings, you're not scared of getting up and, you know, arm in arm, you go to concerts with your best friends and you just, you know, arm in arm singing, and you're very open. You know, your hearts are open, your lives are open, and that's kind of what the script are. We're an open book. Like, you lay all of your problems and troubles and hopes and optimism into song and art. And yeah, we're very like. Ang Man in the Arena ay isang 3-day concert tour na gaganapin sa Metro Manila simula March 18 to 20, 2027. Mula rito sa 102.7 Star FM Manila, nag-uulat. Ito si Star DJ Yvonne Adarna, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports news, mga kabombo, nagpatupad ang mga kumpanya at mga organisasyon dun sa may Canada ng pansamantalang work from home at flexible work arrangements mga araw ng mga laban laban sa may FIFA World Cup habang nagpapatuloy ang hosting sa pinakamalaking football tournament sa mga lungsod sa Toronto at Vancouver. Ayon kay Bombo International News Correspondent Maynard Vistal na nakabase doon sa may bahagi ng Canada, marami sa mga manggagawa ngayon ang naka-work from home dahil layunin ng ilang mga kumpanya roon na maiwasan na matinding trapiko. Siksikan na niya sa mga transport station at inasahan pagkakaantala sa pagpasok ng mga empleyado. Narito po ang bahagi ng pahayag ng exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Maynard Vistal. At yung mga ibang mga friend ko na nag-work din, no, sinabihan na rin talaga sila kasi yung traffic and everything, no, so they are advised to work remotely those times, no, kasi nga mahirap sumabay sa traffic dito kapag yung mga ganong mga times ng game, no. Bahagi po yan ng exclusive interview ng Star FM Bacolod sa ating pong Bombo International News Correspondent na nakabase doon sa may Canada, si Bombo Maynard Vistal. Ilan po sa mga nagpapatupad ng ganitong mga hakbangin ay ang mga malalaking employer at ilang mga pampublikong tanggapan sa may Ontario, habang may mga kumpanya rin sa Toronto na nagbibigay ng opsyon sa kanilang mga empleyado na magtrabaho mula sa bahay kapag may mga FIFA match doon sa host city at maging sa iba pang bahagi ng Canada na isa sa 3 mga bansang host ngayon ng FIFA World Cup 2026. Pang mga sports news, mga kabombo, hanguin din po natin ang exclusive report ng Star FM Dagupan. Ito hong Filipino boxer na si Mark Angel Sadang nagwagi via unanimous decision kontra kay Dennis Hadlong sa ginanap na super middleweight bout dito ho sa National Capital Region. May exclusive report dyan ng Star FM Dagupan. Labis ang kasiyahan ngayon ng Filipino boxer na si Mark Angel Sadang matapos talunin via unanimous decision si Dennis Hadlong sa ginanap na Super Middleweight Division bout sa SMX Convention Center, Manila nito lamang buwan ng Hunyo. Si Sadang ay hindi lamang isang professional boxer kundi isa ring kickboxing athlete, bare knuckle fighter at mixed martial artist. At dahil sa kanyang malawak na karanasan sa iba't ibang combat sports, patuloy niyang napapaunlad ang kanyang kakayahan at naipapakita ang pagiging isang mahusay na mandirigma sa loob at labas ng ring. Sa panayam ng Story FM, Dagupan kay Sadang, ibinahagi nito ang kanyang naging preparasyon na naging susi ng kanyang tagumpay. Ilang fighter, yung consistency sa training, commitment, discipline, yung takbo sa umaga, bagworks, padworks, strength conditioning, lahat-lahat yun, bibigyan mo ng oras, bibigyan mo ng panahon, effort, manood ng mga boxing fights, ulit-ulit, and yun, yung fight ng opponent ko, pinapanood ko rin ng ilang beses para makakuha ng idea sa mga gagawin niya sa fight. Samantala, nagpaabot naman ng pasasalamat si Sadang sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa kanyang karera. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Story FM. Dagupan ako si Star, DJ Alan Pawikan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information.
Basta Radyo, Bombo! Karagdagan sa ating sports news, mga kabombo Nation, dako ho tayo sa NBA para ho sa mga fans ng National Basketball Association. Isa hong malaking trade ang naganap ngayon sa NBA habang nagpapatuloy ang off-season at pagkatapos ng nangyaring pagkuha ng mga bagitong player ngayon sa NBA. Opisyal na ang paglipat ng dynamic at explosive guard ng Memphis Grizzlies na si Ja Morant sa Portland Trail Blazer matapos ang isang shocking trade na naganap ngayong araw o kaninang umaga lamang. Mula ho doon sa may Memphis Grizzlies, dadalhin nitong si Ja Morant ang kanyang high-flying at breathtaking play sa Rip City o doon po sa may Portland para maging bahagi ng Trail Blazer. Para makuha ang two-time All-Star, binitawan ho ng Blazers ang ilan sa kanilang mga veteranong mga player. Kinabibilangan po ito ang veteran forward na si Jeremy Grant. Si Grant ay 5 taon hong naglaro sa may Portland, mga kabombo, at ngayon lamang po makakalipat ng kupunan mula nung siya ay mapasok sa naturang syudad. At maging ang batang bagong guard na si Chris Murray, papunta po yan sa Memphis. Isang malaking sugal ito para ho sa Portland Trail Blazer, ngunit isang hakbang nagpapakita na handa ho silang sumipa pabalik ng Western Conference. Kasabay po yan ng inasang pagsisimula ng NBA regular season. Pagsapit na ho yan ng bare months o sa may Oktubre ng kasalukuyang taon. Ayon po sa kilalang NBA insider na si Shams Charania, ay nagulat din itong si Ja Morant sa bagong yugto ng kanyang karera matapos yung ipaalam sa kanya ng Memphis Grizzlies. Maalala mga kabombo, kung ating pong babalikan na dumaan sa sunod-sunod na kontrobersiya sa labas ho ng court at maging sa ilang mga serye ho ng injury itong si Ja Morant nitong mga nakalipas na season ng NBA sa dahilan para humalimitahan ang kanyang mga laro sa regular games hanggang sa pagpasok ng post-season. Ang trade na ito sa may Portland Trail Blazer ay tinitignan bilang isang fresh start o bagong panimula para ho sa dating Rookie of the Year na si Ja Morant upang patunayang siya pa rin ang isa sa pinakamabangis na point guard sa buong liga o sa buong National Basketball Association. Ngunit ang malaking katanungan ho sa ngayon, ayon po sa mga analyst, paano ho pagagandahin ng bagong head coach ng Blazer o itong si Mike Nori ang rotation ng Portland Trail Blazer ngayon at pinakawalan po nila ang ilan sa kanilang mga veteranong manlalaro. Sa pagdating po nitong si Ja Morant, lalong naging siksik ang backcourt ng Portland na mayroon ng mga batang talento tulad ni Scoot Henderson at Shadon Sharpe na pare-pareho pong mga guard. Kakailanganin po ng matinding diskarte upang mapagsama-sama ang talento ng mga guard at hindi humagsapawan sa court, lalo ho sa regular season. Isa ring exciting na season para yan sa Rip City o sa Portland at tiyak na aabangan ng buong liga kung muli pong gaganda ang karera nitong si Ja Morant sa kanyang bagong jersey habang naglalaro sa Portland Trail Blazers. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations gamit ang ating mga social media pages, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station. Pwede po ninyong panuorin, pwede po ninyong pakinggan at pwede po ninyong monitor ang mga programa ng ating mga provincial station gamit yung kanilang sariling mga social media pages. Bawat provincial station ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM, meron po silang sariling social media pages tulad po ng Facebook, sa YouTube, sa TikTok, and pwede rin po sa dating Twitter o ngayon po ay tinatawag na X. Pwede rin po ninyong i-download ang Bombo mobile app, mga kabombo, via Google App Store o Apple App Store. Diyan pwede po ninyo kami mapanood, pwede po ninyong live na papakinggan ang mga paborito ho ninyong programa ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM at ng inyong paboritong mga provincial station. Sa mga kababayan po natin, mga kabombo Nation sa buong Pilipinas, lalo ho dyan sa may bahagi ng Mindanao area, pwede po ninyong subaybayan ang mga programa ho ng Bombo Radio Davao at ang ating news, music and entertainment station dyan sa Davao Region, ang Star FM Davao para ho sa mga taga-riyan sa may Region 11. Sa mga taga-riyan naman sa may syudad ng Cagayan de Oro, pwede po ninyong subaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga kababayan po nating Butuano na nakabase dyan sa may Mindanao area, pwede po ninyong subaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Butuan.
Mga kababayan po natin dyan sa may probinsya ng Sarangani o dyan po sa may Sarangani Province, mga kabombo, pwede po ninyong subaybayan, panuurin at pakinggan ang mga programa ng Bombo Radio General Santos. At para naman sa mga kababayan po nating Ilonggo na nakabase dyan sa may Mindanao area, pwede po ninyong mapakinggan at mapanood ang mga programa ng Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa may Mindanao area, of course, meron din po at pwede nyo pong tutukan ang atin pong station dyan sa may Bombo Radio Malaybalay. Gaya rin po sa may Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo Castor Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines. Lakip na diri si President Bongbong Marcos ang naga-monitor sa karon sang nagapadayon sining iyang unannounced rally sang Iglesia ni Cristo dito iya sa may EDSA, no? Sa aton sining karon iyang mga tagpalamati. Nagpagwa man diri sang informasyon nga nagatutok karon ang bugos nga puwersa or ang puwersa sang Philippine National Police sa NCR based sa sining movement karon sang mga rally dito in support sa kay Senator Rodante Marcoleta, no? Sa aton sining karon iya nga mga kasimanwa may mga ginpatindog naman dito iya sa may area sang Quirino Grandstand, no? Sa may liwasang Bonifacio, no? May mga ginatuko dito nga mga tawag singani daw tent ni siya tapos mayara sang pag-play sa mga visual or audio-video recordings ni Senator Rodante Marcoleta sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, as well as ang statement diri coming from the Armed Forces of the Philippines sa aton sining mga kabombo sa ilaman sini karon niya nga pagtutok sa sining rally nga nagapadayon. The Armed Forces of the Philippines through its NCR base units remains in close
coordination with the Philippine National Police and other concerned agencies or concerned government agencies in monitoring the situation related to the reported lightning rally along EDSA. The Armed Forces of the Philippines recognizes and respects the constitutional right of every Filipino to peacefully assemble and express their views. At the same time, we underscore that all public activities must be conducted in accordance with existing laws, local regulations, and necessary permits issued by the appropriate authorities, with the Philippine National Police and other law enforcement agencies taking the lead in maintaining order. We likewise encourage organizers to ensure that their activities do not unduly disrupt public order or cause unnecessary inconvenience to commuters, workers, students, and other members of the public. As professional, non-partisan institution, the Armed Forces of the Philippines remains committed to supporting national efforts that upholds peace, public safety, and the rule of law while respecting the rights and welfare of Filipinos and safeguarding the stability of our democratic institution. Amo sinibanwa ang statement karon coming from the Armed Forces of the Philippines NCR base units sa aton sini nga mga kauturan na kon mapakita naton dira bala engineer ang live feed na sa sining nagaklinabo dito iya sa may EDSA sa aton sini nga mga kauturan as of press time padayon sini ang pagdugok sang tawo abi dito no. Kay as per information subong man nga adlaw i-file ang complaint nga plunder sa Sandigan Bayan batok sa kay Senator Rodante Marcoleta and former Congressman Mike Defensor sa aton sini karon niya nga mga kabumbo ti bantayan naton ini kay isa karon iya sa ginalantaw man ining pagatuga karon sang huol para iya sa mga ordinaryo sining mga pumuluyo no kay unannounced kanimo no tikon maghambal ikaw nga unannounced why man sang permit why mapreparahan sang local authorities just like kami sa bahin karon sang Metro Manila Development Authority nga nagamando dira sang flows and traffic no sa may EDSA ti nagtuga sang pagpugok sang mga salakyan na paralyze temporarily ang biyahe no ti syempre apektado ang mga empleyado, apektado man sini ang mga estudyante kag ang mga kabumbo naton nga mayara sa mga trabaho or shall I say day-to-day activities kutob sa mga nagaagi sa sina nga area. Ti may pipila na as of the latest may pipila na ka mga ginpang-aresto ang aton siniyang kapulisan sa mga nagpartisipar sa rally na during that time nga mayara sang makabig naton altercation sa tunga sa mga rallyista or members sang Iglesia ni Cristo kag sang aton siniyang kapulisan. So far as of this time amo na ning latest do medyo balik na sa normal ang flow sang traffic sa aton sini karon nga mga kuturan no. Pero may pila ka mga dalan just like sining mga malapit iya sa Malacañang ining Ayala Bridge temporarily closed man ini sa mga motorista, may mga barricades na diri nga ginpangbutang at the same time naka-standby ang mga kapulisan no ti basi kon may ara bala sang tinutuyo nga tawag sigiri sulong or magpadulong dito iya sa bahin karon sang Malacañang.
Oy sa mga kabumbo naton gali ang aton sini nga live Facebook live ara kita karon sa Bombo Radio Iloilo, no? Bombo Radio Iloilo kay si Bombo Radio Iloilo 837, no? Ginapa-relax tanay. Para nga makauloon niya sa makasulo stretching. Si Bombo Radio Iloilo kay medyo nakapaway-way diri naman kita. Mag live karon sa aton sini nga mga public affairs program, no? Kag iban pa nga mga news diriya sa bahin sa Bombo Radio Iloilo. 7 or 8 minutos na ang nagaligad karon sa takna sini nga launa. Standby sa aton sini makuturan. I-check nato na balita with a Bombo Krill Miliasa. Si Police Brigadier General Randolph Tuanyo nagpanigayon sang surprise inspection, no, sa mga police station sa Rehiyon 6. Ano ay hanang na, no? Ano ay hanang natukiban ni RD? Kag gina-account niya pagin sini, gina-audit ang mga firearms ang police kay basing iban sini nga mga service firearm nakaprindabla or kundi na nagkanto. Kag police sa distrito sa Molo ginatawag nga pagpangguba ining payag sang pamilya sang subject sa bypass operation sang Damlaglang nga ginplantidan inigro. Mga balita nagikan sa aton sini nga police beat with a Bombo Krill Miliasa. Bombo Krill, please go ahead. Kamusta po nakita rin sa bayan sa nga police general office waiting sa rin nagapatibayan diri na sa surprise inspection mismo. Siya PRO6 acting with nga Director Police General Randolph Tuanyo sa mga police stations sa Bugos nga rin noon. Kinibulan na to nga pila na ka mga police stations ang iya diri nga nabisita. Hindi lang diri sa siyudad ng probinsya sa Iloilo as well as sa ibang tagigno nga mga provincial police office. Iya ini din personal nga gintang bisita diri kasi suno gani diri kay Police Regional Tuanyo nga iya diri nga ginapang check no ang mga personal gid mismo ang aton diri nga mga police personnel ginapang check ini sila during their duty kung himo nila diri ang ilaman nga responsibility sa ilaman diri gid nga pagsuksok ng sa insakto nga uniform gitin hibalaan naton nila ilain nga mga uniforms ang aton diri nga mga kapulisan so gina-make sure nga ginasunod ini sang kada police as well as manang ila diri nga mga haircut kay ginapahayag ni sini no ng aton nga regional director nga kabahin ini sa ilang nga responsibility gid nga maging well preferred nga pagsuksok ng mga uniform ang mga haircuts nila diri kag iban pa nga mga protocols no kag pahayag niya nga ginsekyar man no ang facilities gid mismo sa police stations if gina-maintain diri ang cleanliness ang mga equipments man abi ang mga kagamitan sa aton nga mga police to make sure nga ang ining mga kapulisan naton nga nagaduty ang komportable man sa ila man diri nga lugar no sa tagsa nila diri ka police stations kag ang iyagid man diri nga ginpang check man is among gid ang ila nga individual issue firearms. So, make sure na kada isa din sa ila, no, nga din siguro nga sa ila nga possession ang ining mga individual firearms nila kasi ginagamit sila insakto kag during duty gid mo ang pag-agamit kang ining nasambit nila diri nga mga tagsaka issue firearms. Kasi din tahayag niya na dapat physical o yara di sa physical possession sang kada pulis ang iyaman nga armas ng adi diri nga sa iya di bala ini naka-register sa iya diri nga nakapangalan kag sa iya di nga paghinako para man nga masiguro kag ma-liquidate di sang maayo man diri sang ilaman nga opisina kasi pahayag naman diri gani no kay tinalbaan naton nga aside sa short firearms nga ara pa din ini ang iban natin mga kapulisan sang long firearms kasi ginapahayag niya diri na dapat ang long firearms sa ating mga kapulisan ang nagapabilin lamang sa ilang opisina kasi na-audit ini sa ilang diri nga administrative man or ilang diri nga admin to make sure nga hindi ini madala sa ating mga kapulisan especially kung off duty na ini sila o kung pauli naman ini sila tigin pahayag naman gani diri no nga gina lantaw niya no or ginawa make sure naman diri nga ang ining mga
armas sa ating mga kapulisan. Isang ginasunod gid no sang kada pulis tiin pahayag nga gani ang mga publiko kano if ever na may makita sa isa ka pulis diri nga bitbit ang iyang long firearm, especially kung off duty na ini o wala na ini sa duty, dila yon ni i-report sa atong headquarters o kung diri sa opisina sa Pier 06 kay posible nga pa-explain no ipaga-explain ang ini nga pulis kay as mentioned diri ang ila diri nga protocol is ginabilin gid dapat ang ini nga long firearm sa ilaman nga opisina. And speaking man diri no sa mga issue firearm sa ating nga mga kapulisan, naghatag ini man siya sa direktiba sa bugos nga police station na i-audit kag i-account diri ang mga issues firearm sa aton nga mga kapulisan kaga gina-make sure nga tiara ini sa ila bit gid nila ini especially ang short firearms kay even no ang mga pulis natin kung off duty is ginadala ini sa mga puloy-an nila sa balay nila kay diri ginapahanumdum din na maging responsable ini sila kay given man no sa mga previous naton diri nga mga kaso nga ginagamit or nakuha ini sang ila man abi nga mga kabataan, so ginapahanumduman niya diri sa pulis or sa kapisan naton sa Western Visayas nga maging responsable din ilabi na kung dalon nila ini sa sulod sa ila nga balay even no nga may mga pamilya ini sila, may mga kabataan, so i-make sure gid na responsable ini nga ginagamit kag gina-make sure nga may protection gid kag hindi makuha sang ilaman diri nga mga bata or mga kaupdanan sa sulod ka balay kay ibangod pahayag niya nga kung mahibaluan nga may ara sang kapasahan ang kapulisan o hindi abi responsable diri sa iyang mga kagamitan no posible nga magapangatubang gid ini sang kaso nga administrative as well as man sang criminal case ang ining policeman no kag tiin pahayag naman diri nga iya ginapahanumduman ang mga station commanders na from time to time i-check man diri ang iyang mga personnel para man nga magapabilin malang high moral ang ating mga kapulisan kiti ingon nasunod gid no ang mga protocols man nga ginahatag sa ila. Sir kabati naton ay naging pahayag diri ni PRO6 acting radio director Police Brigadier General Rondo Tuanio. Alam po ninyo ma'am, bago pa nangyari yun sa may Leyte, ito na po yung proactive approach ng PRO6. Doon po, check natin number 1, physical appearance. Sabi ko nga po, kahit hindi tayo gwapo, basta cute tayo sa paningin ng ating mga kababayan. Yung po ang ating tamang gupit, tamang bihis, yung tamang uniforme, at yung cleanliness ng police stations. Number 2, tinitingnan po natin, i-inspect po natin, yung pong individual issued na firearms. Mapapansin po natin, kita nyo po, bago nangyayari yung insidente sa Leyte, ginagawa na po natin dito yung proactive. Sapagkat gusto po natin masiguro dito sa Police Regional Office 6 na yung government-issued firearms ay nasa physical possession ng ating mga PNP personnel. Pangalawa, yung mga long firearms, alam po ninyo, kung makikita po kayo ng mga PNP personnel na off-duty, i-report nyo lang po sa amin agad sapagkat yung long firearms, dapat po ito ay iniiwan sa kanilang mga police stations at pinare-receive sa kanilang mga logistics officer po. You give directives po region-wide to audit and account the firearms of our policemen. Kumusta po yung assessment natin po region-wide sa pag-assess or pag-monitor ng mga issues firearms nila, sir? Ako ma'am, bago po ako nagpunta rito, isa sa personal na pinuntahan po ng ating mga logistics officers na sinusiguro na nasa possession ko po yung aking issued firearms. Ganoon din po yung ating intensyon, nakatapos na po na tayo ng 3 unit region-wide. Kaya mangyayari po yan ang pangako ng ating logistics officers, hopefully within the day matapos po lahat yung ating pag-audit. So far, sa 3 unit na natapos na po na 100%. Maganda naman po ang turnout. Physically, nasa possession po nila yung firearms. Ang intention po natin dito, ito ay papapatuloy lamang ng ating proactive na ginawa na surprise inspection sa ilang municipal police stations at sa numbered stations dito sa Iloilo City po. For these 3 unit, can we know if ano po ito sila, RD? Kasama na po yung ating regional mobile force sapagkat ito po ay importante dahil sila po in possession of other firearms. Ang isa po, natapos na natin ma'am yung Capiz at yung Iloilo City police stations. Maganda naman po yung turnout niya at happy naman po ang regional headquarters po doon. Since RD
Bali, ongoing po ito. Do we have additional reminders to our policemen given that some of them is may mga family and inuuwi po yung short firearms nila. And of course, they have kids. So do we have reminders for our policemen, RD? Opo, every formation po sa umaga, bahagi po yung pagpapaalaala, hindi lamang po tungkol sa armas. Ito po yung pagkakataon na yung mga commander po natin na ikinakausap yung kanilang mga subordinate. At dahil nga po sa latest na insidente, ito po ay naging bahagi na ng aming tinatawag na paise sa umaga na kung saan binibigyan ng kabilin na siguraduhin na yung issued firearms ay nasa kanilang possession. Or otherwise, kapag ito ay ma-find out ng ating mga investigators ng regional headquarters na ito ay magagamit o hindi sa kanilang possessions, sila po ay makakasuhan ng administratibo at posibleng kriminal kung hindi po sila susunod o tatalima sa ating pong directives dito sa regional headquarters po. Nagati Andrea, naging pahayag ni PRO6 Acting Director Police Rear General Randolph Tuanyo, and as mentioned ni Bomba Champ, no, 3 na diri ka unit ang natapos pagti naga-ongoing diri ang iba naman nga mga provincial police office na ton. Kaya as mentioned, ang RMFB pa lang ay copies kag ICPO ang natapos diri nga na sekyar kag ina-audit kag as well as na account no ang mga issues para sa ating mga kapulisan, and naga-ongoing naman diri sa piyak nga mga police or provincial police office to make sure nga nagasunod man ina sila sa ining protocol or direktiba nga ginhatag mismo sa aton nga regional director. Kaya muna ang ginapahayag niya nga from time to time pagasiguraduhon gid no nga aside sa mga public naton diri nga safety orders mismo ang ating mga kapulisan ang yara man sa insakto nga kondisyon as well as nagasunod gid no sa mga protocols sa aton nga Philippine National Police sa Bomba Champ. Aha. So why man sang why gali sang service firearm nga nakaprinda kay sadto anay amo ning isa sa mga dako nga issue sa bahin karon iyan sang kapulisan aton mo ang ila sining service firearm di na makita kay prindado. And base man no diri sa 3 nga una nga unit Bomba Champ, wala pa man diri report nga prendado no or na prenda diri ang ilang issue firearms. As mentioned diri nga tanan nga naka-issue firearms sa aton mga kapulisan ang yara gid sa ilang paghinakop pag ginasunod gid ang protocols nga dapat maging responsable gid ini sila sa paggagamit kada pag tatak man isang ilang mga issue firearms Bomba Champ. All right. Sa piyak naman nga bahin mo masyam diri naman kita sa Iloilo City Police Office kung sa diin nanindugan diri ang ICPO nga hindi planted ang ginpatigayon nga drug bypass operation sa Iloilo City Police Station 4 sa Barangay Salvacion, Habog-Habog Molo, Iloilo City sa nagligad nga June 26. Sa interview rin sa Bombo Radio kay ICPO Director Police Colonel Gilbert Parilla, iya din pahayag nga iya gilayong din patawag ang station commander sa ICPS-4 nga mo si Police Captain Ryan Astride Inot kagagin pa-explain sa natabo diring operasyon kag sa ginapahayag nga aligasyon kaya kung sa diin din pahayag ko no niya Police Captain Inot nga ang natabo nga operasyon ang aligasyon or ang aligasyon sa natabo diring operasyon nila is hindi planado, kumbaga hindi ini-planted kasi wala sang kamatuuran ang ining nasambit nga aligasyon nga ginapahayag nga may planted nga illegal nga droga sa ini nga ilaman nga drug subject kag tinaglingan nanindugan man mismo si Police Captain Inot nga nagsunod no sa legal nga proseso kag protocol as well when it comes to mga drug bypass operation kasi suno man kay Police Colonel Parilla yung pahayag man diri ni Police Captain Inot nga hindi iya ang tingog nga nabatian diri sa video nga tinagsabat sang pook at nakita man nato mabatian natong sa isa ta video sa social media nga may ara san nga nagahambal no o may nagpamangkot diri nga kung planted ang ining illegal nga droga bangod nga wala man kuno ini siya sa area that time so hindi siya ang nagsabat nga pook kag tigin pahayag niya nga wala gid sang kamauturan nga planted kumbaga namangkot lang kanu ang caller kung planted ina siya o kung hindi kag tigin pahayag diri ni Police Colonel Parilla nga base man diri sa ilang investigasyon wala sang naging lapas ng aton diring mga operatiba sang ining pagkasasang ining nasambit man nga drug bypass operation kasi madumduman na to ng ining operasyon ang giniwat sang June 26 kung sa diin nadakpan dirang isa ka hairstylist na member sang LGBTQ
QIA plus community nga mo ining gikilala kay alias Lobby po kagti ang upod man diri no ang iyang live-in partner nga si alias Kenneth kay kung sudiin nakuhaan ini sila sa nga masobra 1.3 million pesos nga dollar sa nga siya bukod pining payag diri niya Police Federal Parilla nga legal gid kag nagasunod sa protocol sa mga kapulisan sa pagpatigayon sang mga operations no ilabi na diri sa mga drug by bus operations kung sa diin wala sang kamatuoran ang mga aligasyon nga ginabatian naton man or ginapahayag man sa mga publiko diri nga inyara sa mga ginapatuman diri or may ara sa mga planted nga mga illegal nga droga kag ginpahayag niya man sini nga ginagamit kag ginasuksok sa mga pulis ang ila diri nga mga body worn camera sa kada operasyon kag ang ining footages nga nakuha man sa ila diri nga body worn camera ang napakita mismo sa korte bilang ebidensya kag tindugang pa niya diri ni Police Colonel Parilla ginapasiguro o ginapasarigid niya diri ang publiko nga transparent kag legal ang aton diri nga kapulisan sa ICPO sa pagpatuman sa mga naglain-lain man nga mga operasyon kag kung mahibaloan nga may ara sang naglapas diri nga sa protokol sa aton nga mga kapulisan gilayon nga ini no taga-investigaran bangon nga wala ini ginatolerar sa ICPO yari pa batin naton ang naging introduce sa Mamorazo Iloilo kaya Police Colonel Gilbert Parilla ang director sa ICPO. Wala pong walang katotohanan considering na it was received by the prosecutor's office and the operation is done with the alternative recording device which is a requirement for the operation. And yun naman kasing nagsigaw-sigaw na planted, it was not the chief of police who was sinasabihan na planted yan, sir. And nakausap ko naman yung chief of police and I let him explain doon sa nangyayari. But then sa base investigation, sir, sino po yung sumigaw na planted yan, Chief? There's someone, tumawag doon sa isang barangay officials natin na siya yung witness doon sa inventory. Pero hindi po siya police personnel? Hindi siya police. Civilian. Barangay official. Okay. Which is the requirements for the inventory of seized evidence. Oh, but then, sir, ano po yung motive niya, sir? Bakit niya po sinabi yung word na planted yan, Chief? Accordingly, tinatanong ko yung nagtatanong siya doon. Tapos sinasabihan nila doon yung isa sa witness ng ating inventory. But again, madali lang naman yun. If they have complaints, they can go to our office or they can go to other offices to lodge their complaint. And yung nagkuha ng video, sir, sino po yun nagkuha ng video while doing the operations? Yung personnel natin. Documented yan. Meron tayo, lahat ng operations documented yan. Meron tayong alternative recording device. Kasi hindi tatanggapin yan sa korte kapag walang recording. So we assure the public, sir, na every operations yes, ng mga meron yan. camera. Kasi requirements na yan just to make sure the legitimacy of the operation. Isa yan sa requirements. Before, ang requirements lang sa korte is yung witness to follow the section 21 of RNN 165. Before, ang witness niyan is kagawad or any barangay officials. But now, it should be meron pang media or representative from the prosecutor's office, the DOJ, no? So, again, hindi pa rin nilagyan pa rin ng additional security measures just to make it sure na walang mali or walang mga planting of evidence yung requirements ng recording device. But then, so when it comes po dito sa body-worn camera, sir, if the family of the suspect or arrested... Ipipresent naman yan sa korte. They will be given naman yan. Ipipresent naman yan sa korte kasi requirements yan. ICPO Director Police Colonel Gilbert Parilla and ang mga bomber champion mismo diri ang ating mga City Director ang nindugan ng ating ining aligasyon sa nga publiko kada ining viral nga video sa isa social media accounts nga wala sang kamaturan ang ining ginapakayag nga planted illegal drugs sa isa diri sa operasyon naging hiwat sa nga Iloilo City Police Station for Bomber Shop. So i-clarify lang naton kay ang video nagatutok sa salakyan, di ini ang cellphone, bombokril nga gintawagan sa sulod sang salakyan. Kay sino ining salakyan? Ang salakyan Bomber Trump is iyan yung basta makasala lang ito Bomber Trump kay since
ang ining operasyon ang giniiwat sa ICPS-4. So, based man sa aton nga information, is ang ining salakyan is iya sang mga drug subject na ton. So, iya sang ang salakyan, as per information, iya sang subject. So, ang cellphone nga gintawgan sa diin ini ara sa sulod sa salakyan or sa gwa? Ang video bombo champ mismo kung magiging taguan niya kano ini ang isa ka barangay official sa lugar para bala to give information man kiti given nga dapat nakahibalo ang mga barangay officials na sa mga persons na ikasa sa ating mga kapilisan. So gintaguan niya kano ini isa ka barangay officials kasi ang ini nga barangay officials na nagsabat o naghambal sa tinaga no nga planted na sir with a question mark iti palamang kutanon ko ni bombo champ ang nagsabat nga huo isaman sa no kabarangay officials na ara nagmismo sa may area that time nga ginahimo ang ining operasyon mamasa. Oho, dapat ang mga barangay official ni ni kuntani tawag sing ni Bumbukril witness nga indeed may ara sang operation nga natabo or kun ano kay nagabutang ini karon sang dagta sa operation pero ti sa gyapon nagapabilin iyang ang presumption of regularity sa sining operation sang Molo Police Station until such time nga mapamatud-an nga indeed mayara sang planting of evidence sa musining uganda kay isa pagkaintindi naton ang barangay official ang ara agod nga maserbe mangin na witness hindi bala kay gindugangan na gani ni subong sang aton siniyang layi nga dapat sa in every anti-illegal drugs operation mayara sang minimum nga 2 ka witness, barangay official, members of the media, and atong ginambal ni Colonel Parilla nga may representative from the prosecutor's office. No? So, dapat present ina sila during sa bypass operation or mambal kita sa aton sini makasimanwa pagkasagid sang operation before, during, and after. Kaya siyempre may pilirmahan sila dira pananglitan nga ila sining pamatud-an nga hindi na muning nakuha sa posisyon sang subject person. No? Karon nagahatag ini sang pagpangduwa-duwa sa aton siniyang mga kabombo ang kasubong siniyang senaryo but sandig kay Colonel Parilla ang nagtawag isa ka barangay official kagang iya sini nga gintawgan or ang mabatian nga tingog is barangay official man. Actually, Bomochamp no mo na ang pagpatag sa aton niya police sa Colonel Parilla. Ti anong na namin nila nga ginplantidana? Ano? Anong bot nila silingon nga silang may ihibalo or galing iti question mark no? Anong implantidan, ginoperate or whatsoever? Naginig-bombo sa kay ipahayag diri sa ating nakapisan pamangkot tani kuno ang ining paghambal sa isa ka barangay officials no nga doon na misinterpret lang adi sang mga publiko or sa nakakita ka nakabatid sang video nati pa lamang ko tao noon inasa with question mark kumbaga so muna gani ang bombo sa nga once mo ihambal ikaw dapat pagsakto gid no nga paggamit sang punctuation mark kasi iban na misinterpret kung ano ang mga ginatumo diri. So, at that time, ang mga barangay officials doon na mangkot lang man kung initani ba mo sampat din sa mga nakakita sa video na misinterpret with sa kasi din aligasyon o din pahayag diri nga planted ang inyong operasyon sa ICPS-4 ba mo sa. Ano man ang imbis nga mabulig ang mga barangay official, do sila man niya mismo nagahimo sang tawag sing ani sang kontrobersiya Bumbukril di ba hindi pala sa pagkabalo naton ang information gani
with regard sa mga engaged sa illegal drug proliferation o nagagamit sa illegal drugs. Ang first-hand information halin sa mga barangay official ipinagi sa Barangay Anti-Drug Abuse Council. Tapos, mamangkot kay mo yung naging plantida na. Kaya na naman. Do imbes makabulig, do makapalain pa mga barangay official kon amo ni nga senaryo nga aton sining lantawan, lantawon, why makita nagambal nga ipakalain sa mga barangay official. Kon amo ni ang senaryo ang plastada Bombo Krill. Exactly, Bombo Samp, no? Kasi ang mismo man ang atong nakapulisan gani ang nagapangayon sa koordinasyon sa kada barangay officials na kumay na monitor na mga nagagamit sa illegal na droga sa ilang barangay, gilayon nga ipamaan sa ating nakapulisan kasi mismo no, from kapitan to barangay official sa mga kagawad, mga tanod, sila ang nakahibalo kumbaga sa dalagan sang mga pumuli nila no, or lihok sa mga pumuli nila. So nagapangayo man diri sa koordinasyon ang aton nga mga kapulisan sa barangay officials kay ang gani if may kooperasyon dako gid no ang maging epekto sini especially man sa ining mga nasambit na mga illegal drugs na matap na balakan hindi maabotang sa peligro ang nakabuhi sang kada pumuluyo sa isa man ka barangay Bombo Samp. All right. Para sa mga nakikon nga police report ni si Bomba Panisales Mandiaga in this Bomba Radio Philippines, you're the number one in the most trusted source of news information on Basta Radio Bombo. Salamat kida Bombo Krill Milyeza. Ti sa aton sini nga mga kabombo, ano ginman bala ang tinutuyo naton against illegal drugs and illegal drug proliferation sa aton siniya ka barangayan, di bala tap naon, no? That is why may mga barangay Anti-Drug Abuse Council, ang aton siniyang mga otoridad, partikularmente aton sini kapulisan, nagapanawagan, nagaapilar sang bulig, nagikan sa aton sini mga barangay official, kiti sila iya ang may first-hand information, sila ang mga nakakilala sa mga pumuluyo sa barangay. Tagsa ka background sang pumuluyo, tido kasubong kilala ni Kap, kilala ni Kagawad, kilala ni Chairman, bisan nga rin ang barangay secretary, kilala niya na. Kaya siyempre sila na ang mga tumandok sang isa ka partikular iya nga barangay. Tinano man niya karon ng istoryano nga, ano na, naplantida na? Or planted na? Ano man? Sa aton sinima kasi manwa. Remember, nga ang aton sini kapulisan sa tagsa kapag patigayon sa ila sini nga mga anti-drugs operation or anti-illegal drugs operation, ang isa nila katilara naman sa lulubngan. Ginahulat na to nga makumplito na kag mapirmahan ang posible nila nga burial assistance. Kaya tiway man sila kabalo kung anong plastada mo? O sandig sa ilang information, tinagabligya illegal nga druga, amo sinamo santo. But why sila kabalusang posible risgo or danger nga ginatawag? Pila na ka mga operatiba ang ginbawian sang kabuhi sa pagpatigayon sang anti-illegal drugs operation? Hindi man maayo sa bahin karon iya sa kapulisan nga pato-patuan or may mga aligasyon nga planted inang ila sining operation. Pila ang na-recover sining street value sa illegal drugs? Sobra 1 milyon, 1.3? Di kumpensaron mo din makuha ang aton sini kapulisan sang 1.3, 1,300,000 pesos ka balor sa illegal nga droga? Di kay bangod karon sa mga kasubong sini nga senaryo, madagtaan iya ang aton sini kapulisan. And granting for the sake of discussion, kung may amugin man sini Abi karon iya,
amo gin man tinutuyo to abisang duha ka mga nagaistoryanay, no? Ti makaluluoy man yai ang inosente nga tawo or mambal naton abi sinibanwa mga tawo nga nagapangabuhi isang patas. Sa kung ano man yang rason sa aton sini nga mga kulturan, iplantidan lang sila sa kapulisan naton. Oh. Tikon, amo sini ang pagpati sa aton sini nga mga kapubos, ang pila naton nga mga tagpalamati tumalanaw, oh, or sang pamilya, particularmente, oh, may ara man kita sang ginatawag nga korte. Kung sa diin sarang kamo nga makafile sang inyo siniyang complaints against sa mga police and even sa barangay official nga falsely nag-testify, nag-witness, nga irregular kag indeed there was a planting of evidence nga natabo sa pagpatigayon sang bypass operation. Oh. File ka mo sang nagakaigo sini nga complaint kay base diri pa lang, no? Kurihiran, oh? Ining mga sala kung may ara gid man sala nga mga pamaagi sa pagpatigayon sang illegal drugs operation, no? Sa aton sini nga mga kulturan, why man sa may nagapugong sa pamilya sang duwa ka mga subject person kung nagapati nga ini ang mga inosente kag implantidan lamang, why man sa may nagapugong sinisela, no? Bukas man ang ganhaan sang aton sini iyang husgado, no, sa bahin sang Hall of Justice nga maghikutar kamo sang inyo siniyang complaints dira batok sa kung sino ang gintumod or matumod pa sini ninyo nga nagpatigayon sinang operation. Kay kon may video nga kasubong sini nga senaryo, may kata-kata, may uloy-istorya, may kulukutso-kutso, no? Kung ano man dira, nga may dinugangan ng istorya, binuhina ng istorya, no? Why man ini sa gyapon sang tupa? Oh? Pero kung desidido ang pamilya, sining duha ka mga subject person, file ka mo sa nagakigo siniyang complaints, tubangon man lang ni sang aton sini kapulisan. Oh? Parang kung sa inyo iya nga paglantaw may ara sang irregularidad, sa liwat, makurihiran na ining nasambitan karon iya nga plastadaw kung senaryo. Oh. Amo man ini gani ang challenge sang tagsak ka mga Station Drug Enforcement Unit. Nga file lang sila sang complaint kay atubangon ina namon. No? Kiti siyempre sa aton sin mga kulturan ining mga Station Drug Enforcement Unit, hindi man lang niya basta-basta nga do kasubong mabakalang ka scramble or ice candy sa Tiangge nga mahamba nga may nakita ko to do ga pang dalom iya sini nga matar ga itom iya do why na sa sang eye bags salop na iya sini nga guya. Oh. Ti basi kon nagasyabo na or nagaduso na ti dakpon ta cross gabi. Ay man sang kasubong sina tanan sini nagaagi sa proseso. No? Sinimana, binulan, gina-counter-check man ina sa aton sini ang kapulisan, hilabi pa sang na-assign sa sining Station Drug Enforcement Unit. Oh? So matotal, wala ini sila nagapinalagpat. Oh? Tikon, kamo iya nga pamilya sang mga sa pagpati ninyo, ginplantidan, sa nasiling na naton, pwede gid kamo makareklamo sa husgado. Oh? Kag inyo sining ipang-complaint now kung sino man dira ang head sa police station, sino mga member sa operatives. Oh.
Kag ti siyempre, tipon man kamo sa nagakaigo siniya nga ebidensya. Tipon man kamo sa nagakaigo sining ebidensya. Kay kon maigo lang ni karon sa kutso-kutso, no? Maigo lang ni karon sa marites, sa kung ano pa nira iyang mga istorya, ang mga istorya nga wala sang pruweba, mabakod nga ebidensya, why na iya ginasa Pax Korte? Pero ti kung may mga nauyatan kamo dira sa nga mabakod sining ebidensya, mas labing maayo. Para nga kung may nag-exister gid man nga sala nga buluhaton, irregularidad sa operation sa aton sining kapulisan, makurihiran na ina. 42 minutos sa kalikan sa tak ng alaw na pagbalik nato na banwa ang Department of Education Regional Office 6 ginakabig nga hard to fill item ang guidance counselor nga posisyon. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdum oras, 43 minutos na nakalikan sa tak ng alaw na. Plus Wala di Iloilo Billboard of Activities for June 28 to July 4, 2026. Ang Hulyo 3, among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hulyo 3, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Magabalik sila this weekend to give you one great and entertaining show sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa Hulyo 4, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plus Wala di Iloilo. Sa Hulyo 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ibang amuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala dos. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw.
The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede payagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection bangod sa mataas nga potassium content sang saging. 50 minutos na nakaligad sa takna sining alauna.
Oy, sa mga kabumbo na to na padayon lang kamo sa paghulog sa inyong sining mga entries. Kung wala pa kamo kahulog sa inyong mga entries, support na dira yari ang mga proof of purchase nga dapat sini ninyo tipunon para sa aton sining swerte sa palengke 2026. Sarsaya oyster sauce. Sarsaya oyster sauce para sa kumakapit na linamnam na nagpapasarap ng one-pot dishes gaya ng rice or fried rice, adobo at marami pang iba. Kapit ang sarap, kapit ang saya sa Sarsaya oyster sauce. Duha ka empty sachet sang Sarsaya oyster sauce sa 30 grams. Pwede na nga mangin proof of purchase. Omega Painkiller. Omega Painkiller, tuloy-tuloy ang galaw with Omega. 1 cup or label in any size, pwede na nga mangin proof of purchase. Orocan, maayos ang buhay mo. Ang tagsa ka produkto sang Orocan, kumayara sang sticker o kon coupon nga nagaangkon sang Bombo promo title, bisan ano lang nga Bombo promo title, pwede ina nga mangin proof of purchase. Dr. Wong's Papaya Bright. Dr. Wong's Papaya Bright Whitening Soap. Feel na feel, mapapayas ka sa Dr. Wong's Papaya Bright Whitening Soap. Yas na yas sa bango, presyo at puti. Isa ka empty sachet sang Dr. Wong's Papaya Bright. Sa mga kabumbo na to, 9 million pesos ang kabugusan sa nga premyo iga pangatag nationwide sa pinakadako nga promo of all time. Ang swerte sa palengke 2026. Dugang ang mga impormasyon bantayan na diri sa pagpangalagad sang Bombo Radyo Iloilo. Check ko na this time, balita ni Bombo Siren Nases na budlayan ng DepEd 6 mag-hire sa guidance counselor. Bombo Krill or Bombo Siren sa report. Please go ahead. Padayon nga nagatubang sang kakulangan sa guidance counselors ang Department of Education na kan DepEd Region 6 sa sulod sang 5 ka tuig. Sa interview sang Bombo Radyo kay Mr. Cristito Eco, Regional Director sang DepEd 6, iyagin pahayag nga isa sa mga nagapanguna nga rason nga kulang ang aplikante amo nga hindi mahimo makakuha sang licensure examination ang isa ka aplikante kung wala ini nakatapos sang Master of Arts in Education, Major in Guidance and Counseling. Kagdugang pa diri niya, gamay man ang supply sang mga lisensyado nga guidance counselors kag hindi man amo sina kadako ang sweldo. Gani ang iban nagasaylo na lang sa iban nga mga career opportunities. Kag sunod man diri kay Attorney Jessica Sapalo, Chief Administrative Officer Division sang DepEd 6, iyagin pahayag nga sang January 2026 miara sang memorandum nga ginpapanaog tuhoy sa reclassification kag retitling sang existing guidance counselor suno sa Republic Act 1-2080 uko ng Basic Education Mental Health and Wellbeing Promotion Act. Kag sa karon nga datos sang DepEd 6 may ara sang 350 ka existing plantilla positions para sa guidance counselors sa secondary schools, meaning ang plantilla position sa mo ni siya ang bumuchamp no ang regular na gid kung ikaw may ara na sang lisensya nga bilang guidance counselors, may ara subong open positions for 350 sa aton DepEd for secondary schools. Kag apang 360 ni ang bakante, apang ginsuspendido anay sang DepEd 6 bago nagahawlat pa sila sang opisyal nga direktiba halin sa higher authority. Kag dugang pa diri may ara man sang 2,265 ka designated guidance counselors sa para sa elementary kag 418 para sa secondary schools. Kag may ara man sang 52 ka guidance counselors or coordinators sa elementary kag 12 sa high schools. Kag ang may kinalain man ining guidance counselor sa guidance coordinator. Ang guidance counselor Bombo Champ no isa ka lisensyado kag makatapos ka nakuha sang imo nga Master of Arts in Guidance and Counseling kag nakapasar na ikaw sa isa ka licensure examination. Kag may ara ikaw sang authority sa paghatag sang professional nga guidance kag counseling sa isa ka bata o sa isa ka estudyante, lakip na ang mga intervention or pagidiban nga mga procedure kung paano nila ma-cope up ang ilang nga ang mga problema. Kag ang guidance coordinator naman niya isa ini kagin designate nga manunudlo o kun school personnel para mag-coordinate sa mga guidance programs ng schools, ilabi na kung wala sang regular nga guidance counselor. Kag hindi man kinahanglan nga may license kag kitungod ginasupport mo lamang ang
ang program sang schools kag ang imo buluhaton lamang bilang guidance coordinator amo ang pag-coordinate sang guidance activities, pagbulig sa referrals kag pag-upod sa mga programa nga kaangtanan sa mga problema sa mga estudyante. Kag asuno gina-highlight man diri no or kon ginapanugyan man ni Regional Director Eco nga bilang guidance coordinator may ara sang limitasyon nga mahimo kay ang imo nga part is igabayan or ubayan ang isa ka estudyante kung naga-experience sila sang problema sa eskwelahan. Kag bangod sini nagpatuman man diri ang DepEd 6 sang tika nga may ara sang designated guidance counselor sa kada eskwelahan diri sa Region 6 kung sa diin ang mga manunudlo o kon iban nga school personnel magaubay o kon magagiya sa mga estudyante apang may ara sang limitasyon sa ilang responsibilidad. Yari pamatian naton ang nangin pahayag ni Attorney Jessica Sapalo, Chief Administrative Officer Division sang Department of Education 6. Last January 22, 2026, our Department of Education, through the Office of the Human Resource and Organizational Development and Infrastructure, issued a memorandum instructing the conversion of positions, reclassification of existing guidance counselor and guidance coordinator positions pursuant to RA 12080. As emphasized a while ago by our Regional Director, RD Eco, the salary assigned to the existing guidance counselor is a bit low, no? So there's a need to align that with Republic Act 12080. So we were required last February to submit the reclassification and conversion of existing positions only for those who are qualified. So we were able to submit to the central office 46 positions to be reclassified or retitled. And at the moment, we are waiting for that. And pending the approval of the retitling and reclassification of the position, the instruction was to suspend the filling up of guidance counselor and guidance coordinator because they need to align the positions with the current Republic Act 12080 as mentioned a while ago. Based on our current data, we have 350 existing guidance counselor plantilla positions in the secondary. And then the vacant position is 306 still for the secondary. And that is the filling up of the position is suspended at the moment, and we are waiting for the instruction. But there are designated guidance counselors for our schools. In the elementary, we have 2,265. For secondary, we have 418. But these are designated counselors. And for guidance coordinator, we have 52 for the elementary and 12 for the secondary. There are 9 proposed plantilla positions, but we still need to wait for the instruction from our department. Nabatian ang nanging pahayag ni Attorney Jessica Sapalo, Chief Administrative Officer Division sang Department of Education 6, Bombochamp. All right. Kagdugang padiri Bombochamp no may ara man nga anom kapag sulundan nga ginapatuman ang DepEd 6 para sa mas hugot nga seguridad sa mga estudyante kabahin na diri ang routine entry inspections, full bag searches, handling prohibited items, ikaapat ang vehicle and item inspection procedures, ang ikalima prohibition of portable electronic devices during instructional hours, and lastly ang closed circuit television equipment kung sa diin hibulaan man naton nga manamo nga mga estudyante ang nagakatabo sa mga eskwelahan kag isa sa mga nagahimo or involvado sa among estudyante amo ang mga minor de edad o mga estudyante. Bombochamp. All right. Ini si Bombo Siren Nasis and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo sa Irene Nases ti amo ning isa sa mga nakita man naton nga concern, no? Nga medyo mabudlay ang pag-hire sang guidance counselor.
Kay dako man tani nga bagay ini kung mayara sang mga guidance counselor, guidance coordinator ang tagsa siniya ka bulutuan para nga mayara sang dalaganan balami estudyante sa tion nga ti makasalapo siya sang difficulties hilabi pa karon, no? Prone sa challenge ni ang or challenges ini mga estudyante mo. Hilabi pa kung masami ini siya ang may problema sa ila sini nga puluyan, ginabuli siya, may ara siya sa mga emotional challenges bala nga ginapangatubang. So dako gini nga makabulig kung tani ang mga guidance counselor nga ni mga guidance coordinator, no, sa aton siniya nga mga estudyante. Anyway, dugang nga mga balita kag informasyon ninyo bantayan sa baray nga pagpalayag sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombot Shama Blanco over gabilin sa imo sa mananayang hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plus Wala di Iloilo Billboard of Activities for June 28 to July 4, 2026. Ang Hulyo 3, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hulyo 3, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Magabalik sila this weekend to give you one great and entertaining show sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa Hulyo 4, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plus Wala di Iloilo. Sa Hulyo 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niyang hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Tuesday. This is Tita Regine. Welcome back diri sa kahapon lamang program. Today, magka-continue kita sa pagdulong sa inyo sa atong nga ginakalingawan every day from Monday to Saturday ang mga istorya sa atong nga mga kabombo nga ginapadala kag gina-share diri sa kahapon lamang program. Basi ikaw may istorya ka man dira kag huya-huya ka pa, hindi na maghuya-huya. Pwede gid nga maka-join diri sa kahapon lamang program. Who knows, ikaw pa ang mapilian, ang istorya mo pa ang mapilian bilang ato nga winner. So, pwede gid maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton sa gihapon ang mga istorya and then ipadala nyo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na nga ito na ang bahanon para sa inyo tanan. This is from Ferdinand Di Madura. Be yourself. Mayong hapon sa liwa, tinin si Tita Regine, nag-abi-abi sa inyo. Welcome sa kahapon lamang program. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead. And I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else.
Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink. And now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. Oh, just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. That's right, just be yourself, kag okay ka na. 13 minutes after 2 o'clock, sa liwat, mayong hapon, sa inyo tanan, plastar na kamo dira. And kabay ha, busog na kita tanan, kay dumaayo ang paino-ino. Hindi man masyado kainit, hindi man malamig, tsakto-tsakto lang, kung sa timplada pa. So, dili na kita sa pagbasa sa aton nga una nga sulat sa sini nga hapon, actually kasugpon, sa gina istorya diri sa aton ni Mr. MSS sang Quezon City. And this time, may mga pictures siya nga ginapid. So, salamat yun. We're going to show the pictures after nga mabasa naton ang iyang kasaysayan sa sini nga hapon. Ever dearest, Tita Regine. Maayong hapon sa liwat sa imo Tita Regine, sa management and staff sang Bombo Radio Iloilo, kag sa matag palamati sa imo matahom ka nagahatag sang inspirasyon nga programa Ang Kahapon Lamang. Sa pagpadayon ko tita, nagpasugot ako sa luyag nga matabo sang employer ko nga may patago kami nga relasyon. Normal lang kami sa amon nga panghulag kung ara ako sa ilabalay. Ang nangin kinalain lang matuod, mas priority ako nga ginahatagan sang biyahe. Kabaylo, nga kung bakante ako kagula biyahe, mangin personal driver niya ako sa iya nga mga kaladuan. Para hindi disimulado, tapos sa mga transactions niya, makadto kami sa mga tago nga mga lugar kag mag-check-in. Kag ihatag ko ang kalipay nga ginapangita sang iya lawas. 18 years old lang ako tita, kag masambuwa sa 44 years old. Sorry lang gid, Tita Regine, kung na-feed ko ina sa imo kung sa matag palamati nga imahinasyon. Isa ka adlaw, nagbisita ang iyang ex nga bana,
para duawon ang ilang mga kabataan. May lain naman nga pamilya ang iya nga bana, Tita Regine, pagkatawgon ta na lang siya sa iyahayo nga Benny. Mas may edad siya kay Hilda. Nasa 49 na siya sang time nga makilala ko siya sang personal. Samtang nagahugas ako sang salakyan, nagpalapit siya sa akon kag nag-istorya, kagin pamangkot ako. May itatanong ako sa iyo. Gaano ka nakatagal na driver ni Hilda? Nagsabat ako. Mag-aapat na buwan pa lang po, kuya. Pamangkot niya liwat. San-san kayo pumupunta ng ate Hilda mo? Sabat ko liwat. Sa mga clients po niya at mga business partners sa rent a car para makapag-close ng booking at mga biyahe. Yan lang po ang madalas naming puntahan. Kapag may biyahe ako, hindi ko naman alam kung saan pa pumupunta si ate, maliban na lang kung ako ang nagmamaneho sa kanya. Pamangkot niya liwat. May nakikita ka na bang lalaki na pumapasyal sa kanya? Sabat ko, Kuya, hindi po ako mahilig makialam sa personal po na buhay ng amo ko. Driver lang po ako dito. At sinabi naman na po sa akin ni Ate Hilda na hiwalay na po kayo, kaya hindi ko na po kailangan na makialam sa mga personal na buhay niya. Naghambal pa siya liwat. Pwede mo bang sabihin sa akin kung sakaling may lalaki na nanliligaw na sa Ate Hilda mo? Sabat ko, driver lang po ako, kuya. Pero ang wala siya kabalo, Tita Regine, ako ang lalaki nga kaupod sang iya ex kung nagapangita siya sa lalaki nga nagahatag sa iya sang kalipay sa oras nga nagapangasubo siya. Pagkaligid sa duha ka semana, samtang nagapangape ako sa may garahe, kaya wala man ako sang biyahe. Kaya mga alas 7 pa lang sadto sa kaagahon, may nagpanuktok nga isa ka lalaki. Maanyag siya nga pagkalalaki. Pagkatawgon to na lang siya sa hayo nga bong. May negosyo man siya nga rent a car, kag isa lang kakanto ang antad nila sa balay ni Hilda. Hilda na ang likom nga tawag ko sa iya, kay ti, may relasyon naman kami, Tita Regine. Ginapangita niya ini. Gipamangkot ko siya kung anong kinahanglan niya kay Hilda. Ano po ang kailangan niyo kay ate? Sabat niya. Itatanong ko lang kung may extra siyang driver dyan. Kailangan ko lang kasi may booking ako na biyahe, hindi nakapasok yung driver ko. Ginpasulod ko si Bong sa garahe, kagintawag si Hilda. Nagambalanay sila nga duha. Kag wala madugayan, ginambalan ako ni Hilda nga magpreparar kay hulamon ako ni Bong para nga mag-drive sa iya. Hambal ni Hilda sa akon, paghusayan mo ang pag-drive ha? Pinsan pala ni Bong ang ipagmamaneho mo. Sa Malacanang nagtatrabaho yung Chief of Staff ni President Ramos. Sa mabatian ko kung sino ang ipag-drive ko, nag-formal attire ako, Tita Regine. Barong and slacks kag leather shoes. Pang-executive driver mode ako. Sa nakailis na ako, naglisensya na ako kay Hilda nga makadto na ako kay Bong. Pag-abot ko sa ila garahe o kung balay, kay titatlo lang kay minuto nga lalakton, hambal ko, mas mudamo gali siya sa salakyan, sa kay Hilda, kay mas dako ang garahe niya. May 3 ka L300 vans kag 4 ka sedan. Nanuktok ako kagintawag siya. Nagwa si Bong sa sulod ng balay, may bit-bit nga trip ticket. Tama yang suot mo para formal at elegante ang dating mo. Heto trip ticket mo. Susunduin mo yung pinsan ko sa bahay nila, dyan sa San Juan, tapos pupunta kayo ng Shangri-La Hotel. May function siya na dadaluhan mukhang matatagalan. Bibigyan ka niya ng instructions mamaya. Eto na din allowance mo para sa biyahe mo, pero siya na din bahala sa'yo. Mabait yung pinsan ko, pero stricto lang. Alam mo na, nasa gobyerno Namangkot ako. Ano pong sasakyan ang gagamitin ko?
Ginhatag niya ang liabe sang L300 nga bag-o, Tita Regine, mas modelo sang sa ginmaneho ko or ginamaneho ko kay Hilda. Hambal ko kay Bong. Bago pala po ito, kuya ah. Sabat niya, oo, 2 buwan pa lang yan, yung van na yan, kaya ingatan mo yan sa pagdadrive, ha? Tita Regine, mas na-excite ako kay maka-experience ako nga mag-drive sang bag-o nga salakyan. Kahamot bala sa sulod, kag tama katinlo, kay fresh pagidman, bisan duha na siya kabulan. Gani naglakat na ako kag nagkadto sa pasahero nga ipaga-drive ko. Pagabot ko sa San Juan, tita, kanami isang balay, sang mangin pasahero ko. Nanaog ako sa van kag nagbuzzer sa ilang nga gate. Nagwa ang timbang kag nagpakilala ako nga ako ang driver nga ginpadala para mag-drive. Hambal sang timbang, pahintay lang po. Sir ha, sabihan ko lang po si Sir Mark na nandito na po kayo. Hambal ko sa kaugalingon ko. Mark gali ang pangalan niya. Nagbalik ang timbang, kaginhambalan ako. Sir, sabi po ni Sir Mark, pasok daw po muna kayo. Gusto niyo po ng kape? Kumakain pa po kasi si Sir eh. Hambal ko, sige po, okay po ako sa kape. Gani gintimplahan ako sang timbang sang kape, kagin papungko sa ilang waiting area. Kanami, kagkadako sang balay, Tita Regine. May 5 kasalakyan nga nakapark sa ila garahe, kag mga malahalon. Mga tunga sa oras ako nga naghulat, sang time nga ato, antes na naog sa balay ang pasahero ko nga si Sir Mark. Mga nasa 50s na ang iya edad. Kag makita mo sa iya ang isa ka VIP nga postura, tita. Kung ako, formal na tulokon sa barong ko, pinsara bala siya, Tita Regine, mag-a-attend sa isa ka executive function kung ano ang malahalon nga bayo ang ginasuksok. Hambal ko, good morning po, sir. Nagpakilala ako. Ako po yung pinadala ni Kuya Bong. So pagkakita niya sa akon, ikaw ba ang pinadala ng pinsan ko? Ang bata mo pa para mag-drive ah. Marunong ka na bang mag-drive ng executive na pagmamaneho, iho? Sabat ko, experience naman na po ako sa pagdadrive, sir. Pwede niyo po akong i-gauge po kung magiging okay po ako sa inyo o hindi po. Sabat niya, okay, sige iho. Tara, alam mo ba ang Shangri-La Hotel? Sabat ko, opo, alam ko po sir. Nakapag-drop off na po din ako ng mga pasahero doon. Hambal niya, okay, sige, tara na. Pero hindi mo ako ibababa sa lobby, ha? Backdoor ako dadaan kasi discreet ang lakad ko. Hindi ako pwedeng makita in public. Sabat ko liwat, okay po sir. Gani sa nagapakadto na kami sa hotel, nagahipos lang ako ka nagafocus sa pag-drive. Sa malapit na kami sa hotel, maging kuha siya sa iya attache case, kagindaho sa akon ang isa ka two-way radio. Hambal niya sa akon, iho, ito ang two-way radio. Tatawagan kita mamaya kapag natapos na kami sa taas. Ang call sign is Alpha to Bravo. Ikaw yung Bravo, ako ang Alpha. Doon mo din ako pipick upin kung saan ako bababa mamaya. Tapos, diretso ka lang sa driver's lounge. Kung hindi mo pa alam, magtanong ka sa guard. Ito ang 500 para pangkain mo. Kapag magpa-park ka, sabihin mo lang pangalan ko at yung sabihin mo, nasa Rizal Function Room ako para bigyan ka ng parking stub. Kopya mo? Nagsabat ako, opo sir, copy po. Pagkapanaog ni Sir Mark, nagpangita na ako sa maparkingan ko sa parking area kag nagkadto sa driver's lounge. Kanami, gali, isang driver's lounge ang hotel? Kay may TV, kag makalantaw ang mga drivers. Gani, okay lang, bisan madugay maghulat, kay naka-aircon man. First time ko nga maghulat sa first class hotel, Tita Regine. Samtang nagahulat, ginpamangkot ko ang isa sa mga drivers nga nagahulat man sa ilang mga pasahero o kun amo, Kuya, saan po kaya pwedeng makakain dito mamaya? Sabat sa driver, dyan sa labas, may mga kiosks dyan, nasa sidewalk. O kaya doon sa kabilang kanto, may fast food doon.
malapit sa gasolinahan. Pwede din sa labi ng hotel, kaso ginto ang presyo ng pagkain dyan. Sabat ko, pang kiosk lang ako kuya, driver lang din ako eh. Madugay ang event kaging katuan namon Tita Regine, halos 6 ka oras nga event. Gani sa nagahulat ako, nakabatsyag ako sa katuyo, gani nagsandig na lang ako sa pader sa driver's lounge, kag natulugan. Gimbutang ko ang radyo sa bulsa sang barong ko, para madali ko ini mabatian, kung hinali, magtawag si Sir Mark sa akon. Bisa nagakatulugan ako, nagakautod-utod man, kaya wala man nauntat sulod kagwa sa iban pa nga mga drivers, tita. Dugang pa nga mabatian mo ang TV, kagang iban pa nga mga drivers nga nag-iistoryahanay. Manog alas 6 na sang hapon, sa matapos ang event, kag nagradyo si Sir Bong sa akon. Gani, nagsabat ako nga na-acknowledge ko ang iya pagtawag, kag magakadto na ako sa parking para kuhaon ang salakyan, para kuhaon siya sa kundiin ko siya gindrop. Pagkakita niya sa akon, nagsakay na siya sa likod, kag naglakat na kami pauli sa ilabalay. Medyo nakainom siya, kay mapanimahuan mo ang baho sang iya gininom. The whiskey o konvino. Naghambal siya sa akon, nga kasal gali ang iyang gintambungan. Hindi siya pwede mag-usar sang personal niya nga mga salakyan, agud makalikaw sa mga issues nga pwede maihaboy sa iya kung may makakita nga kontrapartido. Gani, discreet ang iya nga lakat. Hambal niya, mainit sa mga mata ng tao ang sasakyan ko. Kapag official business ko lang ginagamit yon. Ayaw ko madawit sa mga kahit anong issues. Nakakahiya kay FVR. Ganito ang iba sa amin na nasa gobyerno. Para hindi mabutasan, ibang sasakyan ang ginagamit namin at hindi kami visible in public, not unless official business. Okay ka mag-drive, bata pino ka magpatakbo, hindi mabigat ang mga paa mo. Paano ka natutong mag-drive? Sabat ko. Sa probinsya po ako unang natuto mag-drive. 12 years old pa lang po ako, marunong na po ako magmotor at mag-drive ng 4 wheels. Meron po kaming simaron sa probinsya. Dugang pa niya nga pamangkot. Kay Bong ka ba direkta nagda-drive o hiniram ka lang niya sa mga kaibigan niya? Hiram lang po ako sir sabat ko kay Sir Mark. Naghambal siya liwat. Sayang ka bata sa skills mo. Hayaan mo, kakausapin ko ang pinsan ko na kunin ka na lang niya at bigyan ka ng magandang sweldo at permanenteng assigned na sasakyan. Wala ka bang daga sa dibdib? I mean, hindi ka takot sa risky na klase ng pagmamaneho? Alam mo na, nasa government ako connected. Sabat ko sa iya. Hindi po ako matatakutin, sir. Sanay nga po ako sa bugbugan ng tatay ko nung bata pa ako. Nawawala din po ang sakit, sir. Ayos ka bata, hambal niya. Pagpanahog namon sa ilabalay, nipapanaog niya man anay ako agad magpahuway kuno anay, kag sa ila nga balay ako magpanyapon. Gipakilala niya ako sa iya pamilya. Pagkatapos ang panyapon, naghambal siya. Teka lang ha, bago ka umalis, may kukunin lang ako sa kwarto. Nagsulod siya sa kwarto, kag pagbalik niya, ginatagan niya ako sa 1,000 nga tip, Tita Regine. Napasalamat ako sa ginhatag niya nga tip, kag naglisensya na, nga malakat na ako. Samtang nagabiyahe ako pabalik sa garahe ni Bong, may panibag-o naman nga nagsulod sa pensar ko. Kung mapabilin ako nga driver kag secret lover ni Hilda, o kung malisensya na ako nga mahalin na ako sa iya para sa bag-o nga oportunidad nga may mas mataas nga sweldo, kag mas dako ang mga salakyan nga ma-drive ko. Nagpabili nanay ako sa poder ni Hilda kay doon nakanugunan ko man nga madula siya sa akon. Mabuot man siya, pero kay hindi limitado lang ang mga biyahe nga mahatag niya sa akon. Tita Regine, to be honest with you, naluyagan ko actually ang part nga nanging sugar mommy ko siya. Maluwas nga ginagastusan niya ako patago, kabalo siya magdala kung may nagakatabo sa amon nga duha. Agod, hindi siya magbusong.
Isa sa duka adlaw, nagkaduliwat si Bong sa balay ni Hilda, agud nga istoryahon ako. Hambal niya, pumunta pala ako dito para sabihin sa'yo yung sinabi sa akin ng pinsan ko, si Kuya Mark. Gusto kanyang kunin para sa akin ka na daw mag-drive at hasain pa yung driving skills na meron ka. Ano, payag ka ba para masabi ko sa pinsan ko? Nagamuha na gid ako, Tita Regine, pero kung may mas dako nga opportunity ako nga maagom, kung magsaylo ako kay Bong, pero nagapabilin sa pensar ko ang relasyon namo ni Hilda. Ginabalan ko si Bong nga hatagan niya ako sa isa ka semana nga makapamensar, kag makadesisyon, kag nagpasugot man siya. 2:31 ang ato nga oras. Supunan ta ang salat diri ni Mr. MSS ang Quezon City. Siyempre, wala pa kita natapos. But I assure you, matapos natin ini sa sininga hapon. Magapanabalik ang KLP sa gihapon ka opo ninyo, si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung sa imo pagpaligo sa masami nagapanghabon anay ikaw sa bilog nga lawas kag bunlawan ini kag magbutang naman sang shampoo sa buhok antes ini bunlawan. Mas maayo nga tingbon mo na lang ang pagpanghabon kag pagbutang sang shampoo sa ulo. Ini agud nga tingob man ang imo pagpamunlaw kag siyempre madamo ikaw sang tubig nga makinot nga pwede mo gamiton sa iban nga butang. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy. Sa pagpadayon naton sa sulat ni Mr. MSS, Tita Regine, ambot ko na no ang tadhana sang kabuhi ko. 4 lang kaadlaw, halin sang ginistorya ako ni Bong, may problema gali nga likom nga ginaobra si Hilda. May nagabot sa iya nga supina, kagang kaso, estafa kag bouncing check. Wala gali niya ginarimit sa mga kakilala niya ang mga bayad sa renta sa salakyan nga dapat ibayad niya ang iba niya kwarta. Kaya doon nagapang-commission naman siya. Nagapang-commission, okay. Hambal ko sa pensar ko, amo na ini ang tion nga makahalin ako sa iya. Kaya hindi ko luyag nga maumid sa iya mga problema. Naghambal siya nga ginahigugma na niya gali ako, pero hambal ko, tama ako kabata para sa iya. Hambal ko, may mga iban pa man siya nga mga kaedad niya nga pwede niya makilala. Hambal niya. Sige, kung yan na talaga ang gusto mo, wala ako magagawa. Siguro mabuti na din yan, para hindi ka madamay sa mga problema ko. Pero may hihilingin sana ako sa'yo. Sabat ko, ano yun? Hambal niya. Gusto ko, mamayang gabi, sa huling pagkakataon, gusto ko maging memorable ang huling gabi na kasama kita. Sabat ko, sus, yun lang ba? Walang problema sa akin. Marami kang mabuting nagawa sa akin. Malaki ang naging tulong mo sa ilang buwan na nakilala at nakasama kita. Kaya mamayang gabi, ibibigay ko ang best ko para sa iyo. Pero pagkatapos nun, tapos na ang lahat sa atin.
Balik na lang tayo sa normal na buhay. Kung kailangan mo ng driver at pwede mo akong mahiram kay Bong. Okay? Gani Tita Regine, ang huling gabi namo ni Hilda, gintodo ko, kaginsiguro ko, nga fully satisfied siya kag malipayon. Tanan nga nagkakatabo sa akong Tita Regine, wala sang ihibalo si Candy. Kay laka lang ako makapauli sa amon, kay stay in ako sa trabaho ko. Mahatagan ko man siya sang kwarta kung makapauli ako kada kansinas, kag bastante ang ginahatag ko sa iya. Tita Regine, diri ko naman anay ipagapos ang kasaysayan ko sa kabuhi. Ambot kun nga anangin malapiton ako sa temptasyon. Halin sang napukaw ni Candy ang pagka-inosente ko sa babayi. Tubtub sa masunod ko nga sulat, tita. Madamoy nga salamat sa tanan-tanan kay sa mga KLP classmates ko. Hindi ko na kamo maisa-isa pero nagpamati man ako sa inyong mga sulat kag kasaysayan sa kabuhi. Sincerely yours, Mr. MSS of Quezon City. And at this point, we're going to show the pictures na ginapid rin sa aton. Ari siya, si Mr. MSS nga nag-drive sang salakyan. Galing to, hindi lang salakyan ang gina-drive niya, no? Joke lang. Ari pagid, salain naman nga salakyan bilang driver at 18, ha? So, 18 years old, naging driver na siya, lover boy pa siya. And another picture. Yes, that's him. Nga nagahilay-hilay. And this is him sa close-up picture niya. Ate, pwede man no? Kaya may tindog man, may pungko man. Joke lang. Of course, may hitsura. Mga kabombo, wala pa din nagatapos ang sulat sa aton, ang pagsaysay diri sa aton ni Mr. MSS ng Quezon City, kag madamo pa ang masunod nga mga pasos nga iya nga iga-share sa aton. Alas 2:37 ang aton nga oras. For the meantime, thank you gid Mr. MSS ng Quezon City for this episode and the pictures nga imo gin-share sa amon. Magabalik kita mga kabombo diri gihapon sa kahapon lamang program kaupod si Tita Regine. Agi-agod makakinot sang tubig. Magtanom sa mga native o kon drought-resistant nga mga tanom, kang isang kahoy, bulak o kon bisan hilamon nga natural nga nagatubo sa inyong lugar. Ang mga tanom nga ini naka-adapt na sa lokal nga klima, ulan, kag duta, gani hindi na kinahanglan sang tuman kadamo nga tubig, agud bunyagan sila. Ang mga native nga tanom ang mas praktikal kung ipaanggit sa imported o kung high maintenance species. Makakinot ka na sa tubig pang bunyag, mas mapataho mo pa ang palibot. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices, hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet. Let's proceed to another story. Ari ang i-share sa aton this afternoon ni Lola Amparing. Magandang araw sa inyo lahat. Mga gaya ko na maukod na listeners, mga tulad kong letter senders, bomba personals, ilibinigid sa imo mahal kong Tita Regine and family.
Kung tani ako ni sambit ang mga mahal kong letter senders, ugaling ang iban hindi ko maalaala ang kanilang pangalan. Gani pasensya lang kung hindi ito masambit ang inyong pangalan. Mahal kong Tita Regine. Kumusta sa inyong tanan? Tani ari kamo sa maayo nga kondisyon, in good health. Kaina lang ginpadala ko kay Emma ang akong sulat nga kasaysayan. So ang akong i-share sa imo karon, sugpon pa sa akong kasaysayan parte sa Father's Day. Before I start, Tita, I would like to extend my sincerest thanks sa pagbasa mo parte sa akong apo. Atong istorya ko nga gin-share nga nag-graduate siya sa MA kag nagtap pa sa thesis niya. Salamat gid Tita, kay balaan mo amo man lang ang akong kalipayan sa pagpamati sa Bombo Radyo kag sa programa mo kada hapon. Ang masiling ko sa mga tagpalamati nga amo ini ang akong ginakawilihan kag wala ako nag-ulian noon kag nagka-Alzheimer's. So si Tita sugpon ini sa akong nga letter parte sa Father's Day. Tita, ako naman nadumduman ang kapisan kag mapinalanggaon sang amon nga amay sa iya nga mga anak, kami. Nadumduman ko nga siya pa nagaayos ang amon hiligdaan kun gabi. Siya pa nagatakod sang amon nga moskitero nga almost 5 meters. Kun aga, siya man na nagahimo sang amon hiligdaan. Kun tapos panyapon, ginabuta ang amon tadyaw, galunan, latas ang tubig, nga ginasag-ob halin sa public faucet sa atubangan man lang sang amon balay. Sa umaga naman, tipunon ang tanan nga lalabhan. Manglaba, sabay ang paglaga sang coffee, kag magtigang o magkalokalo. Siya pa ang nagapanghugas sang amon kinanan. Tama gid kapisan kay tatay. Tita Regine, siguro, ginatago lang niya ang iyang ginabatsyag. Sobra gid kapisan kay tatay. Tita ko nagapanglaba, dungan ang pagluto sang amon pamahaw. Kung matapos panglaba, dayon niya panghalay sa alambre, kag mag-prepare naman sang amon pamahaw. Dugay-dugay, ginabaliskad-baliskad ang iya hinalay sa alambre, para kuno madali magmala. Pagkatapos, dayon naman magpabaga sang uling, kag planchahon ang mga malana nga mga hinalay niya. Kung akon madumduman ang kapisan kag pag-alaga niya sa amon, nagatululo ang akon mga luha. Amo na gani, sa sobra-sobra nga pagtrabaho, temprano pa, at the age of 42, ginkuha siya ni Lord Jesus. Bisan gani, may ginabatsyag na siya, sige-sige pa ang kadto sa Iloilo, magbakal sa mga groceries para balunon sa pag-evacuate. Mahal namin na tatay, sa sobra mong kapisan kag pag-asikaso sa mahal na nanay kag sa imong mga kabataan, wala ka pahuway. Gani nagmasakit ka nga wala ka agom sang kalipayan sa amon tanan-tanan. Palangga gid namon ikaw, mahal kong tatay. Hindi ko malipatan ang bilin mo sa akon nga kung wala ka na, magpakabait ako. Hindi magpili isang pagkaon kag sundon ang payo ng nanay at hindi pagkalimtan ang bilin sa akon. Tita Regine, si tatay, wala labot nga tama kapisan, maasikasuhon pa, kag mapinalanggaon sa amon. Way sanda ni nanay nagabaisay o nagaaway, permitana nagayuhom-yuhom. Tita, ang pahuway ni tatay, tulog lang ko gabi, kay kung ugto, nagabasa sa isang newspaper, kag pagkatapos basa, obra-obra naman. Kung kay isa, nagatinlo man sang amon nga salog. Ay, tana nagasugo sa amon o so kay nanay. May katulong man kami sadto, pero ang iya obra, ang utod lang namon nga jutay. Ginabantayan niya. Bala mo tita, si nanay, tuig-tuig, o tuwang sa tuig, nagabata. Palangga, manabi ni tatay, kung may sugal kun hapon.
Tita, kung mahilanat ako o kung magsakit ang ulo ko, si tatay kag nanay nagahulid sa akon. Kay ginabantayan gid ako. Ang iban ko nga mga utod kung may sakit, ginapainom lang sang bulong. Pero wala sila paghulidi ni tatay kag nanay. Palangga gid ako ni tatay kag nanay sa amon nga magulutod. Tita, tuloy-tuloy ang ilig sang luha ko kung madumduman ko ang pagpalangga ni tatay. Tatay, nanay, kabay pa nga malipayon kamo upod sang aton mahal nga Dios. Paalam tatay kag nanay. Mahal na mahal ko kayo. Lastly, here's my love, kisses and prayers to you, tita and family. Kay sa tanan ko nga mga co-letter senders, lovingly, Lola Amparing. Lola Amparing, apple of the eye kagid sang imo nga ginikanan, ilibinigid sang imo nga amay. Ikaw lang yung ginahulidan kung magmasakit ka. Ti ano hambal sa mga utod mo, bay? Okay lang sa ila. I hope wala sa na-develop nga sibling rivalry sa inyo. But anyway, thank you gid sa imo gin-share diri sa amon. May kaangtanan pa sa aton pagsaulog sa Father's Day. 2:46 ang aton nga oras, magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmates. Mabasa kita sa leg i-share ni Ningne sa Lambunaw. Dear Tita Regine, good afternoon to all sa staff members of this station and sa mga classmates ko, kag mga friends on air. Welcome 2026, wow, January, panigali, with most precious day, moment in our lives. Napamangkot ko self ko, ano feeling ko? Happy or not happy? I myself can't answer, but only our Almighty God can do. Why? January 3 was not a good day for me. Ginatubang ko ang realidad nga natabo. Because it was January 3 when I felt something nga ginkos ang akong nga operasyon. You know what? December 28, naglanding naman kung tani ako sa hospital. Kaya ang una ko nga operation, nga ginkuha ang akong 2 ka tudlo sang left leg. Nag-irritate. Kaya hindi mayad nga porma. Di admit ako para i-antibiotic by dextrose. But because kabudlay ang sitwasyon sa hospital, ginora lang anay ako. Baligin picturean sang bata ko, kag paresitahan sa doktor nga on duty, hoping and praying that it will make good ang result. Samtang ginadressingan sang bata ko, ga-cry ako. Siling niya, ano nagay mo kahibi, nanay man? Ano pagidyang malain ko nga swerte man? Bali ko, 1 year na ko nga natabo dyan duman. Ano gid bala sa lako? Masakit nga New Year sa liwat, kag birthday ko pa naman, January 2. Pero waay ako halin sa una naga-prepare. Hindi hungod, by chance lang. Ti tulad, I know i-surprise naman ako kakabataan, kay waay kami katipon tulad nga New Year, kay may mga duty sanda. Waay naman lang ako gareklamo, baribada nga ti, nagtuon anda nga off-duty rumaan, so mauli isanda. Why na lang ako gariak? Halin sa December 30, duro nga mga pagkaon, fiesta sa lugar sang bana kag tuya sanda ga istar ang isa ko kabata. Nagpa-cater lang sanda, kay way sanda mga timbang. Hasta manugbantay kabata nanda, naglain matsyag nanda nga duha. So, kabudlay ka sitwasyon nanda. Nagpa-swap duty lang anay sa imaw na.
para may maatender ka mga bisita na. Si ugangan na, medyo maluyaman mo. Ti birthday man ka biras ko, so suportado kami dapli. Pagkahapon, nag-text bata ko sa linya, Nay, kapoy na gid ako. May maabot pa ako nga bisita. Waay may madulong kadapli nyo dyan. Sabat ko, overfed na kami dyan, don't worry. Pagkaaga, aga pa mag-agto, nag-dressing kakahig ko, kag may dala nga mango float, salad, kag iban pa. Bisan ginawarningan nanda ako kapag kaon ko kay diabetes ko, diabetic ako, pay galain, mandaad kalagda, kag hindi ako kakaon, basta may control lang. Kahapon, December 31, was birthday ka kuntani ka akong love of my life, but he passed away na. So, Tita Regine, December 31, around 3 o'clock in the morning. Nakabugtaw ako for personal necessities. Pagkaburbuhay, samtang nagapungko, ready nga mabatang, nagapinanghamot perfume. Hindi ako kakilala kaanang hamot, hindi familiar. Nadumduman ko, nga birthday gali, kaakon palangga nga husband who passed away. So, I began silently crying. Tuod gid man nga may nagabalik nga kaluluwa. Kung sa sugid lang o istorya lang sang iban, hindi ako magpati. Pero ako mismo, nakabatsyag, kagwaay ako gasapak. Instead, I prayed in silence. Sang una, mga alas 3 sa aga, may nagapaninghamot nga coffee. Kagkun kisa, nagalagating gid na tasa. As in, nga daw may nagatimpla ka coffee. Kagkun kisa sang una, kay tulad, daw nadura naman. Kaysa na-stroke doon, sige, pahawan kakasagingan namon. Ti, ang mga tao nga mga lalaki, may ginapainom whiskey. Kung tapos doon sanda sa hapon, ti, kung burubustante, kwarta, gabakal kami kinarton para ka makales kagawa. Kung sa kusina ko ipabutang, hindi gusto. Tungbana niya, no? Nga wala na. Kay gusto na sa idalom ka Katrina mon. Kay gali, kung hapon, nagatimid tana. Pero tagagmay man lang, di ginaintindi ko lang. Kung kisa nagakadula tana, way man sa salas, way man sa may balkon. Sudlan ko sa kwarto, tuya tana, nagapanimaho whiskey. Hambal ko. Gapanimaho whiskey how? Gayuhom-yuhom nga nag-atubang kanakan, mangkot ko, nag-inom ka? Sabat na, ginbanyos na sa tuhod na nga masakit. Abi, hambal ko, abi pakisbi ah. Hambal ko, nag-inom ka ged. Ay, gakadlaw lang. Haha. So, muday nga memories namon, tita. Kag pagkapatay na, tita, may sauluhan kadalom katri, kag sa sikwayan, nga may bilin nga whiskey. Labot pa, tita, sa December 31, may ginpost bata ko nga isa to ka time nga kumpleto kami, nag-family reunion kami, naka-uniform kami. Baw, amuto pagid, nagtao, sakit dughan ko. Our past memories. Ti sa more naman sa coming meal. Do tama gid kabitin how. I-continue ko na lang anay tita ha, kay I forgot to greet mga apo ko nga gahangaw ka greetings ko. Hasta tulad, may mga linupok pa sa palibot. 3 ka mga video kiss nagasabtanay sa palibot. Base sa rumaan, kami naman mapasigabong, kinabasahan ko kina ka group chat namon. Nga agot ko no, ma-provide ka sound system da. Kung ano na lang da I hesitate, but bala na lang sanda. For maybe they love me so, I can't stop their wants. Hamba ko kananda, makapa-intention lang ta, pasalamat kasi makalag, tama na. Sabat da, okay Bati-bati ko, ma-short order lang Sign man day kapag palangga da May gamay man ko nga gift sa mga friends ko, nga mga seniors, mga 20 sila tanan. Obra ko diyas ang una, pa ikauntat ako 2 years. Tulad, happy ako nga mag-happy man, katulad ko nga seniors,
bisan gamay lang. Kay a simple thing means a lot. I do hope they will appreciate. Sa January to ko pa na, God is good, gid. Till here, ahay, kulang pagid space. Regards to everybody. Sa tanan nga mga classmates ko sa kahanginan. Lola Amparing, Lolo Dencio, Lolo Abraham, student mom of Lambunaw, Nanay Flor sa Santa Barbara. Kay sa tanan, sa akong kabataan, umagad, mga apo, mga in-laws, mga balayi, they are always listening because they are excited to listen to my stories and they all believe that my stories are all true. So bye-bye. Till next mail. Loving you all, Ningne of Lambunaw. Ningne, bawo nag-backtrack kita sa mga storya diri. We would want to know kung tani makabato na kita sa mga story about nang update sa mga health condition. Kay gina-advisean ikaw nga ti dapat mag-repeat operation. Ano na pasugot gid man ikaw? Amo na ang parte nga luyag namon nga mahibaluan. Ako especially. Anyway, salamat gid sa mga santambak ang mga istorya nga imo gina-share diri sa kahapon lamang program. Dili na tag 1, 2, 5 tambak-tambak na siya mapadala sa stories niya. But anyway, nagapasalamat gid kita sa imo. Ningne of Lambunaw. Matamaton ta lang ang imo nga mga stories. For your own stories, mga kabombo, hulaton ko sa inyong pag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ninyo ang mga istorya ginabato natin sa gihapon, ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Alert, alert kay Ningyela sa Concepcion, Iloilo. Bao, Ningyela, dumalayo-layo pang imo nga halinan sa imo nga pagkadto diri this Saturday. I hope kakayanin, ha? Kita this Saturday, palihog pa Xerox ka na sa imo nga ID, 2 copies lang. Before magalas 2, dapat ari ka na sa istasyon sa Bombo. Salamat, kid. Magasunod na mga dramas every afternoon nga inyo ginakalingawan, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Thank you very much sa inyo tanan mga kabombo. I'll be with you again tomorrow sa gihapon. Ini inyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.